ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Iisa nga lang ba talaga ang mundo? O meron pa itong katulad na hindi natin nalalaman? Ganon ba man pag sinabi nating dalawang mundo, ibig sabihin ang lugar na ginagalawan natin ay magkaiba. Ang pwede at hindi pwede. Ikaw kabarangay, nasubukan mo na bang magkaroon ng dalawang mundo? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo. Ako po si Landon, 30 years old na po ako sa ngayon. Pero ang kwento ko po ay nangyari sa akin 10 taon na ang nakakaraan. Maaga po akong naulila sa mga magulang ko. Ang nanay ko po ay sa sakit at ang tatay ko naman ay sa isang aksidente sa trabaho. Naiwan po nila sa akin ang bahay na ipinundar nila at ang halaga ng insurance na bigay ng kumpanya ng tatay ko. Naubos na po ang perang naiwan nila pero nagamit ko naman po yon sa mga importanteng bagay. Nagamit ko para maituloy ang pag-aaral ko noong high school hanggang sa makagraduate. Wala po kong kapatid kaya ako lang po talagang nagtaguyod sa sarili ko. May girlfriend po ako, si Molly, kaedad ko po siya. Buhay pa naman po ang parehong magulang niya kaya may suporta siyang natatanggap. Pero hindi din naman po siya galing sa marangyang pamilya. Kaya sapat lang po ang kita ng tatay niya para pantustos sa pangangailangan nila. Alam din naman po ni Molly na hirap na din ang tatay niya kaya gusto niyang makatulong sa kanyang tatay. Noong nasabi niya sa akin na gusto niya din magtrabaho ng part-time ay sakto din naman po. Kasi matatapos na ang kontrata ko sa pinagtatrabahuhan ko bilang kontraktual lang naman po ako dahil nga po sa part-time job lang. Kaya nag-usap kami na sabay na kaming maghanap ng trabaho. Inantay niya na lamang ang ilang araw na matapos na ang kontrata ko saka po kami naghanap ng trabaho sa mga job opening. Mabuti na lang po at madali na ngayon dahil online na ang initial application bago maisalang sa interview. Basta ang ginawa namin ay nag-apply kami pareho sa lahat ng makita namin. Kasabay po noon ay ang dasal na matanggap sana kaming dalawa sa isang kumpanya para magkasama na kami sa pagpasok at pag-uwi. Total naman po ay pareho ang schedule na binigay namin para nga po hindi makasagabal sa pag-aaral namin, Papa Dudut. itsura mo. Ha? Bakit? Anong bakit? Abot lupa na yung nguso mo at ang noo mo parang gusot na crepe paper. Grabe ka naman. Lukot na yung crepe paper, ginusot mo pa. Kasi naman, bakit ba kanina ka pa ganyan? Okay naman ako ah. Sus, sa tagal natin magkasama ngayon lang kita nakita na ganyan. Ano bang problema? Wala. Ah, wala ba? Sige, edi wala. Ito naman, nagtatampo pa. Paano hindi ako magtatampo ay pinaglilihiman mo na ako? Wala naman ah. Ay nako. Sandali. O ano nga? Pasensya ka na ha. Medyo nadedesperado lang ako. Bakit? Patapos na ang kontrata ko. Ang huling sweldo ko sa 1 buwan na. Matapos nun wala na. Natatakot ako na baka magkaproblema ako sa mga bayarin sa bahay. Tapos ilang buwan na lang, kailangan ko ng bayaran ng loan ko sa eskwelahan. Hoy, umayos ka nga. Hindi ka pa naman nagkaproblema mula nun ah. Oo, ngayon pa lang. Ano ka ba? Tiwala lang. May darating na para sa'yo. Pasensya ka na. Saan? Masyado ako makasarili. Ano? Kakaisip ko sa sarili ko. Nakalimutan ko na ikaw din naman may problema din. Alam mo,
Kung magiging positibo tayo, positibo din ang darating. Kaya ngumiti ka nga. Hindi pa katapusan ng mundo. Pasensya ka na talaga. Oh, ngiti na. Eto na nga. Ngiti ba yan? Parang kang kumain ng maasim na mangga eh. Eto. Ay, pilit masyado. Eto na. Ay, sobra naman. Nakakainis ka naman eh. Ayan, yan ang natural. Hindi naman ngiti ito eh. Tawa tong ginagawa ko. O, di mas maganda. Laging may dahilan para tumawa at ngumiti. Ikaw ang dahilan ko. Eh, bakit ka nakasimangot kanina? Kalimutan mo na yon. O siya. Ngayon, mag-usap tayo kung anong pwede natin magawa. Kailangan magpasa pa tayo ng magpasa ng resume natin. Tama! Para the more chances of winning. Pero seryoso, pagpasensya mo na ako minsan kung maarte ako ha. Hindi ka naman maarte. Normal lang naman na malungkot. Pero lagi mo din iisipin na may mga magpapasaya sa'yo ng ibang bagay. O tao. Tama! Sorry uli. Balik sa umpisa. Ikaw talaga. So, anong plano? May iba kasi na hindi nag-a-advertise sa net. Baka pwede tayong umikot bukas pagkatapos ng klase natin. Total day off ko bukas. Maganda yan. Parang date na din natin. Date na walang pera. Kailangan ba pag date pera ang magpasaya? Ang importante, nandun yung magde-date. Tama. Saan tayo iikot? Minsan kasi pag nagtanong ka, bigla nilang may isip na kailangan pala nila. Magbabakasakali tayo? Wala namang masama kung magtatanong lang. Tama! Isipin na lang natin na mamasyal tayo. Kaya ipahinga mo yung paa mo ngayon dahil mahabang pasyalan ang gagawin natin bukas. Minsan talaga kailangan bumalik sa pagiging old school, no? Oo, ang convenient ng technology. Pero minsan kailangan nating mapagod dahil baka may mas magandang resulta. Yan nga, think positive. Naalala ko tuloy nung una ako naghanap ng trabaho. Nag-a-apply din ako ng mano-mano. Oo, mahirap din kasi yung hintay ng hintay. Baka ang ending nga. Kaya natin to. Oo naman. Dumating na nga po ang araw na kinakatakutan ko. Natapos ang kontrata ko at wala pang trabaho na dumarating. Ang nagdatingan ay ang mga kailangang bayaran pati na nga po ang loan ko sa eskwelahan. Hinuhulugan ko lang po kasi ang tuition ko, Papa Dudut. Mabuti po ay napakiusapan ko ang eskwelahan na isasabay ko na sa susunod na hulog ang hindi nabayaran para sa buwan na yon. Pumayag naman po sila dahil siguro po ay unang beses pa lamang na nangyari sa akin ang mahuli sa pagbabayad, Papa Dudut. Sila Molly, kahit alam kong hindi din naman gaanong kasapat ang kinikita ng tatay niya, ay inaabutan ako ng kahit na magkano para pang gastos sa pamasahe at pambili din ng kailangan sa eskwela. Dahil yung huling sweldo ko ay para lang sa pambayad ng kuryente at tubig. Nahihiya po ko kila Molly pero pag pinipilit niya na kunin ko ang inaabot niya ay kinukuha ko na din po dahil wala na po talagang natitira sa akin. Hindi lang po yun, sa kanila na din po ako pinapakain ni Molly sa tuwing tanghalian at hapunan. Sobrang hindi ko na po talaga alam kung ano ang gagawin ko, Papa Dudut, pero napakabait po talaga ng Diyos. Dahil may tumawag sa akin, isa sa mga kumpanya na pinagpasahan namin ng resume, Papa Dudut, sinabi na tanggap na daw ako dahil maganda naman daw po ang credentials ko, ang qualifications at ang background sa pagtatrabaho kaya direkta na nila akong tinanggap. Kailangan ko lang daw pumunta sa opisina nila kinabukasan para sa briefing. Nakahinga po ako ng maluwag matapos ang balitang yon. Pero hindi po nagtagal yon dahil bigla kong naisip si Molly. Magkasabay kaming nag-apply, paano ko po siya iiwan. Kailangan ko po ang trabaho pero ayokong sumama ang loob ni Molly. Hindi ko alam kung paano sasabihin sa kanya pero kailangan ko nang sabihin. Kumusta ka? Ayos naman.
Yung loan mo sa school, kumusta? Napakiusapan ko naman sila na ihahabol ko. Mabuti naman. Ikaw, kamusta ka? Ganun pa din. Teka, kumain ka na ba? Sandali, may natira pang tanghalian dyan. Mamaya na, maghahapunan na rin naman. Pero baka nagugutom ka. Hindi naman, ayos lang ako. Sigurado ka ha? Oo, salamat. San ka pala galing? Yun nga ang sasabihin ko. Oo nga, sabihin mo na. Kasi ayan na naman yung malungkot mong mukha. Ikaw din kasi mukhang malungkot kaya nadadala ako. Kasi may gusto din akong sabihin sa'yo. Ano yun? Mamaya na, ikaw na muna. Molly, Oh, ano ba yan? At ang lalim ng hinga mo ha? kasi natatandaan mo yung fast food chain na pinag-applyan natin? Natatandaan ko lahat ng fast food chain, restaurant at kung ano-ano pang shop na pinag-applyan natin. Oo, Anong oo? Ano ba yung sasabihin mo? kasi galing ako sa opisina nila kanina. Anong ibig mong sabihin? Molly, natanggap kasi ako. Nagpunta ako sa briefing kanina. Hindi na kita nasabihan. Wala na kasing load ang cellphone ko. Talaga? Huwag ka sanang magalit. Anong wag magalit? Bakit ako magagalit? Hindi ka nagagalit? Hindi no, masaya nga ako. Pero paano ka? Anong paano ko? Okay ako. Okay na okay. Masaya ako dahil natanggap ka. Kinabahan pa naman ako kung paano ko sasabihin yung ibabalita ko. Ano ba yung ibabalita mo? May tumawag na din sa akin kanina yung fast food chain. Pinapapunta din ako bukas para sa briefing. Ha? Salamat Lord! Nakakatawa naman tayo. Hirap na hirap sabihin yung balita, yun pala pareho naman tayong tanggap. Ay, para ako nabunutan ng tinik sa dibdib. Ako kaya, kasi alam ko na mas kailangan mong trabaho tapos ako pa yung natanggap. Siyempre ang hirap nun no. Oo, alam ko ang pakiramdam. Okay daw yung schedule natin. So, sabay tayong papasok sa eskwela at pagkatapos ng eskwela, sabay tayong pupunta sa store at sabay na uuwi. Ang galing nang nangyayari. Ito yung kopya ng kontrata ko. Pinapirma na ako kanina. Tapos start na ako sa Monday. Patingin. Eto, Ha? bakit? Hindi ito yung fast food chain na tumanggap sa akin. Ibig mong sabihin magkaibang kumpanya? Oo. Pero teka, yung branch mo, dun din sa lugar kung nasan yung branch ko? Yung katapat na fast food? Oo, yun nga. Sa kabilang banda, okay pa rin naman pala. Oo, kasi sabay pa din tayo papasok at uuwi. Yun nga lang, magkaiba tayo ng papasukan. Ayos na yan, at least magkatabi lang. Magkatabing magkatabi. Kung hindi ako nagkakamali, ang pagitan lang ng mga store natin, yung maliit na daan papasok sa drive-thru ng store nyo. Oo nga yun. Nakakatawa naman. Pwede tayong magkawayan kasi parehong glass wall yung tapat natin. Oo nga. Ay, pabor pa din talaga sa atin ang nangyari. Salamat naman. Ako kaya kailan magsisimula? Sana Lunes na din para sabay na tayo. Ay, anong oras ang briefing mo bukas sa office nyo? Umaga din ang schedule ko. Sige, sasamahan kita. Punta ka na lang ng mas maaga para makapag-almusal muna tayo dito. Sige. Wala kaming paglagyan ng saya ng hapon na yon, Papa Dudut. Minsan talaga dapat na hindi unahin ang takot dahil hindi naman natin alam kung ano ang magiging katapusan. Masyado ko na stress kakaisip kung paano ko sasabihin kay Molly, napakadali lang pala at ang resulta ay pumabor pa sa aming dalawa. Kahit abala sa pag-aaral ay nagiging masaya para sa amin ang pagtatrabaho dahil magkasama kami. Si Molly dahil unang beses niya pa lamang maging working student ay inalalayan ko. Kasi alam ko yung hirap ng transition sa aralang, ang inaatupag at yung sabayang aral at pagtatrabaho. Hindi naman naging mahirap kay Molly kasi una ay gusto niya naman ang ginagawa niya. Pangalawa ay masaya siya dahil mas nagkakasama kami at pangatlo ay nakakatulong siya sa mga magulang niya. Planadong planado na din ang routine namin buong araw. Mula pagpasok sa umaga hanggang sa pag-uwi sa gabi.
Para hindi kami magsawa ay iniiba-iba namin ang ruta namin pauwi at paminsan-minsan ay naglalakad kami para hindi rin kami magsawa. Pag maaga akong lalabas sa duty ko ay pumapasok muna ako sa store nila Molly at doon ko siya hinihintay. Ganon din siya sa akin, Papa Dudut, pero pag madaming tao sa mga stores namin ay sa labas na lamang kami naghihintay para hindi naman nakakahiya na nakatambay kami sa mga stores namin. Pero may hindi magandang bagay ang sasabihin sa amin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, masaya kami sa trabaho namin, sa nangyayari sa amin at sa gawin namin kapag pauwi na. Pero hindi ko naisip na magbabago pala yon dahil sa mga pulisiya ng pinagtatrabahuhan namin. Kinausap ako ng management ng store namin na hindi daw ako pwedeng pumasok o pumunta sa store nila Molly. Kahit ubarin ko pa daw ang uniforme ko dahil para daw mas gusto ko ang produkto nila kesa sa amin. Kahit na anong paliwanag ko ay hindi ito pinakinggan ng manager ko. Sa halip ay mas uminit pa ang ulo niya sa pagpapaliwanag ko. Hindi daw ako pwedeng kumain ng produkto ng kabila habang nagtatrabaho pa ako sa fast food kung saan ako nagtatrabaho. Tinakot pa niya ako na pwede niya akong tanggalin kapag naulit pa ang mga bagay na sinabi niya. Ang pinaka hindi ko maintindihan ay hindi daw kami pwedeng makitang magkasama ni Molly ilang metro mula sa pinagtatrabahuhan namin. Sa makatuwid po ay hindi kami pwedeng magkasabay, mag-usap o magtinginan ni Molly. Kailangan ko po ang trabaho ko kaya sumang-ayon na lamang ako sa kanya. Kaya ng araw na yon ay nag-message na lamang ako kay Molly na sa ikalawang kanto na lamang kami magkita pag uwi. Sumang-ayon naman po siya. Nang magkita kami ay parang ang tagal kong hindi siya nakita dahil nga po sa utos ng manager ng pinagtatrabahuhan ko. Saka kami nag-usap at doon ko lang nalaman na sinabihan din pala siya sa kanila. Pero hindi kasing grabe nang sinabi sa akin ay sinabihan lang siya na huwag papasok sa amin kung naka-uniforme kahit naka-jacket pa ito. Yun lang naman po ang sinabi sa kanya, Papa Dudut. Mas maluwag naman ang store nyo kaysa sa amin. Yung ayaw akong papasukin sa inyo ng naka-uniforme, tama lang naman. Well, hindi naman natin talaga ginagawa yun eh. Oo nga, kapag nagpupunta ako sa inyo naka-t-shirt na ako. Yun nga lang, suot ko pa rin ang pantalon. Ako naman nagdodoble ako ng sweatshirt o jacket. Pero yung sayo parang paalala lang. Yung sa akin pagbabanta eh. Pagbabanta? Oo, sabi ng manager namin kapag may nilabag pa raw ako sa mga sinabi niya, tatanggalin niya ako. Naku, sundin mo na lang siya. Pero sobra naman ata yung utos niya. Wala tayong magagawa, kaya sundin mo na lang siya kaysa madamay ang trabaho mo. Ganun na nga siguro. Mag-ingat na lang tayo. Siguro ganun na nga lang, doon na lang tayo sa kanto na yun magkita pag uwian. Doon din tayo maghiwalay kapag papasok na. Pero sandali, kasi ako lang naman ang binawalan ng manager namin na bawal pumasok sa inyo, di ba? Hindi ka naman binawalan ng manager mo na bawal pumasok sa amin. Ang sabi lang, basta hindi ka naka-uniforme. Oo. O, edi pwede kang pumasok sa amin at maghintay. Teka lang, paano sinabi ng manager mo na bawal mo akong tingnan o kausapin? Edi wag tayong magtinginan o mag-usap. Gagawa na lang ako ng senyas pag lalabas na ako. Pwede ka nang mauna at susunod ako. Nakakatakot yan. Baka mapahamak pang trabaho mo. Yun naman ay kung sakaling mauuna kang lumabas. Ayoko kasi maghihintay ka dyan sa kanto mag-isa. Huwag mo akong alalahanin, kaya kong sarili ko. May hikain na naman dyan. Doon na muna ako tatambay. Pero… Naku Landon, huwag na tayong magpilit. Baka ikaw naman ang magipit. Hayaan mo na, konting sakripisyo lang naman. Sige, sabi mo eh. Masaya ka ba sa trabaho mo? Oo, okay naman ang mga kasama ko. Maliban na nga lang sa manager namin. Halos lahat sila inis dun sa manager namin, pero wala na lang umiimik. Sinabihan din ako nung isang kasamaan ko na wag nang lumaban kasi ilang kasama na nila ang tinanggal nun. Tinanggal?
Pareho ng dahilan sa atin? Hindi, iba-iba eh. Yung isa humingi lang ng extension na 1 hour sa duty niya. Tinanggal. Masyado daw demanding. Yung isa, nagtanong bakit kulang yung oras na nabayaran sa kanya. Tinanggal. Masyado daw maangal. Sobra naman siya. Naku, kung makakaharap mo siya, maiinis ka sa kanya. Nakaharap ko na siya. Sinimangutan ako nung dati tapos pinagsabihan ako na wag daw ako magkalat. Napaisip ako kung anong kinalat ko. Bakit ngayon mo lang nakwento yan? Sobra na yun ah. Hayaan mo na siya. Basta tayo masaya. Wag mo na siyang pansinin ha. Huy. Oo. Galing sa ilong? Wag mo na lang siyang pansinin ha. Importante, may trabaho tayo. Oo. Teka, eto na naman ako si Selfish. Ikaw, hindi ko natanong kung kamusta naman ang first time mo magtrabaho. Wala namang madaling trabaho pero makakalimutan naman ang hirap kung masaya tayo sa ginagawa natin. Tama. Pero ang sarap sa pakiramdam yung makakatulong na ako sa magulang ko. Tama ka. Sayang nga lang, hindi naramdaman ng mga magulang ko na natulungan ko sila. Sorry, ang insensitive ko. Hindi, totoo naman. Naalala ko lang sila mama at papa. Ay, wag na nga tayo malungkot. Sa unang sweldo ko, saan mo gustong pumunta? Ano ka ba? Masaya naman ako kahit nasa bahay lang tayo. Ang importante ngayon, may ayos mo lahat ng kailangan mong ayusin. Tsaka na tayo magplano. E di ganun na lang. Doon na lang tayo mag-celebrate sa bahay nyo para kasama natin kakain sina nanay at tatay. Makabawi man lang sa mga pakain nila sa akin ng tanghalian at hapunan. Huy, walang naniningil ha. Masaya sila nanay at tatay sa ginagawa nila. Alam ko, kaya nga mahal ko sila eh. At mahal ka rin nila. Nakakatawa no? Walang problema sa mga magulang mo ang relasyon natin. Pero yung manager namin, pinapakailaman tayo. Hayaan mo na nga lang siya. Para tuloy tayo sila Romeo at Juliet. Huy, ayoko. Bakit? Basta ayoko, hindi magandang ending nila. Oo nga, pero parang lang naman. Tara na nga. Tara na, Juliet. Nakakainis ka, bahala ka dyan. Uy, hintayin mo ako. Biro lang. Dahil sa hindi kami pwedeng makita ni Molly na magkasama o magkausap ay bumuo kami ng mga senyasan. Para kahit sa mga salamin ng mga store namin ay nakakausap namin ang isa't isa nang hindi nalalaman ng store manager ko. Minsan ay natatawa na lamang kami sa sarili namin kapag nag-uusap kami ng ganon. Ang sarap pala sa pakiramdam na para kaming naglalaro at para kaming nakikipagtaguan sa store manager ko. Kahit ang mga kasamahan ko ay hindi alam ang mga senyasan namin. Kaya nagtataka sila kapag minsan ay matatawa ako ng mag-isa. Ang lagi kong depensa ay may naaalala lamang ako. Pero papadudot hindi ko akalain na may magiging masamang epekto pala ang pagsulyap-sulyap namin sa mga glass wall ng store namin. Hindi dahil sa store manager ko kundi para sa aming dalawa mismo, papadudot. Hindi po sa pagyayabang pero may itsura po ako. Dahil po doon ay maraming mga babae naman ang madalas makipag-usap o minsan ay masyadong pisikal kung magparamdam ng pagkagusto sa akin. Doon na po nagsimula ang unti-unting pagsiselos ni Molly dahil nakikita niya nga po ang lahat ng nangyayari sa store namin. Dahil nga po sa glass wall na tagusan sa mga store namin, papadudot, hindi naman po silosa dati si Molly. Siguro po ay may psychological effect ang pagbabawal sa amin na magsabay, magtinginan o mag-usap. Kaya ko po nasabi yon ay dahil ako man po ay tinamaan ng pagsiselos kapag nakikita ko na palaging kausap ni Molly ang isa sa mga katrabaho niya. Isang araw na lang ay hindi ako hinintay ni Molly. Pagkalabas niya ay diretso uwi na kagad siya at sa tuwing pupuntahan ko siya sa bahay nila ay natutulog na daw ito. Sa pagpasok sa eskwelahan ay nauuna din siya at hindi ako hinihintay. Sa eskwelahan naman ay lagi siyang nagbabasa at ayaw magpaistorbo. Malalaman ko na lamang na umalis na at pumasok na sa store nila. Isang linggo na ganon kami. Hindi din siya sumasagot sa mga messages ko sa kanya, papadudot. Sabay din po kami ng day off dahil nga po sa schedule na pinasa namin noong nag-apply kami. Kaya umaga pa lamang ay pumunta na ako sa bahay nila
Papa Dudut. Molly, Anong ginagawa mo dito? anong ibig mong sabihin? Palagi naman ako nagpupunta dito ah. Aalis ako. Day off natin, saan ka pupunta? Bakit kailangang malaman mo? Molly, 1 linggo na tayong hindi nagkakausap. Nagkikita man tayo, hindi ka din naman nakikipag-usap. Pagpupuntahan kita, lagi kang tulog sa umaga, lagi kang nakaalis na. Hindi ba dapat sabay tayong papasok? Mabuti na yon para iwas sa store manager mo. May sistema naman tayo para hindi niya tayo makita. Mabuti na yung nag-iingat. Baka mahuli pa tayo. Molly, mahigit 2 buwan na nating ginagawa yun. Hindi naman tayo nahuhuli. Bakit bigla mong naisip na mahuhuli tayo? Basta, Anong basta? tsaka na tayo mag-usap. Kailan? Palagi mo akong iniiwasan. Busy lang ako. Saan? Bakit kailangan mong malaman? Kasi ganun tayo. Yun tayo. May kailangan akong bilhin. Sasamahan kita. Wag na. Gusto ko. Ang gusto mo lang bang masusunod? Wala bang kwentang desisyon ko? Sasamahan lang naman kita. Lagi naman tayong ganun. Baka oras na para maiba naman. Anong maiba? Bakit? Gusto mong ibahin? Lando naman, nasasayang ang oras natin. Kailan pa nasayang ang oras natin sa isa't isa? Ang dami namang tanong. Ako din madami pang gagawin. Tutulungan nga kita. Ang kulit mo naman eh. Molly, bakit ka ba nagkakaganyan? Anong bakit? Wala naman akong problema. Kung wala kang problema, sasamahan kita. Hindi na nga lang ako aalis. Bakit? Anong bakit? Sige, kung yan ang gusto mo, hindi ako magsasalita. Matutulog na lang ako. Molly, kagigising mo lang. Pati ba pagtulog ko kailangan kontrolado mo? Hindi kita kinokontrol. Sinasabi ko lang sa'yo. Ano bang gagawin ko na hindi mo ako guguluhin? Guguluhin. Mamaya na tayo mag-usap. Maghihintay ako dito. Paano ako mapapakali kung nandyan ka? Molly, ano ba to? Bakit ba? Alam mo, walang mangyayari sa usapan na to. Kasi wala kang sinasagot sa mga tanong ko. Kasi wala namang dapat sagutin. Sabihin mo sa akin kung anong nagawa kong mali. Landon, pakiusap naman. Bumalik ka na lang mamayang hapon. Maghihintay ako dito hanggang gusto mo nang makipag-usap. Mahiya naman tayo kila nanay at tatay oh. Baka madinig nila tayo isipin nag-aaway tayo. Kung hindi tayo nag-aaway, anong nangyayari sa atin? Wala akong inaaway. Mas masakit pa sa inaway ang ginagawa mong pananahimik. Kaya nga, tsaka na tayo mag-usap. Wag na muna ngayon. Masama ang pakiramdam ko. Anong susunod na excuse mo? Napunta ka na sa masama ang pakiramdam eh. Bahala ka kung gusto mo maghintay. Patutulog ako. Papa Dudut, ewan ko kung maaawa ako sa sarili ko pero alam kong awang-awa ang nanay at tatay ni Molly sa akin. Hindi din nila alam kung anong nangyari kay Molly. Kinausap nila ako na bigyan na lamang muna ng oras si Molly para makapag-isip-isip. Pumayag ako, Papa Dudut. Ayaw pa muna nila akong paalisin hanggang sa hindi ako kumakain. Pero gumawa na lamang ako ng excuse. Parang hindi ko yata kayang kumain kung ganon ang nangyayari sa amin ni Molly. Hindi na ako kumain pero mas hindi ako makatulog. Buong magdamag akong nag-isip. Inabot ako ng umaga, tinanghali ako ng gising at hindi na ako nakapasok sa eskwela at na-late pa ako ng kalahating oras sa pagpasok sa trabaho. Kaya syempre, ayun na naman ang manager namin, nakahanap na naman ng butas para bulyawan ako. Tumahimik na lamang ako, Papa Dudut, kasi wala namang sense ang pangangatwiran ko. Isa pa ay late ako, parang ang hirap na mga twiran. Ayos na po sana eh. Hinahayaan ko na lamang siyang magalit sa pagka-late ko pero muntik na po akong sumabog noong sabihin niya na akala ko daw ay hindi niya alam na nag-uusap kami ni Molly sa glass wall. Hindi lang daw siya nagsasalita dahil ayaw niyang makialam. Papa Dudut, kung nalalaman niya na patagong nag-uusap kami dati ni Molly, nang senyasan para sa akin ay pakikialam na rin yon.
Nagtatrabaho naman po ako ng maayos. Ayokong may magawang mali dahil ayokong makaapekto yon sa trabaho ko. Pero malapit na po akong magalit noong mga panahong yon. Bago niya ako pinaalis ay binigyan niya ako ng final warning. Final warning na agad na isang mali ko pa ay matatanggal na ako sa trabaho. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, ayokong isama sa problema ko ang pakialamerong store manager ko dahil hindi naman siya importante. Ang tanging problema ko lang ngayon ay ang nangyayari sa amin ni Molly. Minsang nasa kitchen ako naka-assign ay dumating na naman yung babaeng customer na laging pumupunta doon para lamang magpa-picture at mayakap ako ng mayakap. Papa Dudut, nasa kitchen ako pero pinapalabas ako ng store manager ko para daw i-entertain ko ang babaeng yon. Gusto bar na pala ang fast food chain na yon, Papa Dudut. Hindi ako pumayag at sinabing sa kitchen ako naka-assign at isa pa ay hindi ko trabaho ang mag-entertain ng customer. Ang trabaho ko ay mag-assist ng customer pero hindi nakasama doon yung gusto ng store manager ko. Sana pala ay pinalabas niya ang mga mascot para mag-entertain ng customers. Kitang-kita ko sa mukha ng store manager ko ang galit. Opo, Papa Dudut. Hindi po inis ang nakita ko sa mukha niya kundi galit. At alam kong maghahanap na naman yun ng butas para mapagalitan ako o kaya yung binabalak niyang pagtanggal sa akin. Dumating ang oras ng break time ko at binalikan na naman na ako ng store manager at inulit na puntahan ko daw yung babaeng customer. Sabi ko ay break time ko at saka ako lumabas, Papa Dudut. Molly, Anong ginagawa mo dito? gusto kitang makausap. May trabaho ko. Di ba may trabaho ka rin? Break time ko naman. Ako hindi, kaya hindi ako pwede makipag-usap. Sige, alam ko naman na magbe-break ka na rin kaya maghihintay ako. Ano bang ginagawa mo? Hihintayin kita. Nag-iisip ka ba pag nakita ka ng store manager nyo? Hayaan mo siya. Gusto mo bang mawala ng trabaho? Mawalan na ng trabaho, wag lang ikaw ang mawala. Baliw ka na talaga. Halika nga, doon tayo sa likod. Magkita tayo doon. Bakit ba sa oras ng trabaho mo gustong makipag-usap, ha? Bakit hindi? Iniiwasan mo ako. Pagpupuntahan kita sa hapon, pinapasabi mo tulog ka na. Pagsusunduin kita sa umaga, laging nakaalis ka na. Ano bang problema? Tinatanong mo talaga sa akin? Oo, kasi gusto kong marinig sa'yo. Hindi yung pinapatay mo ko sa katahimikan mo. Masaya ka ba? Sa nangyayari ngayon? Hindi. Ako din. Hindi ako masaya sa mga harap-harapan mong pakikipaglandian sa mga babae. Molly, ano ka ba naman? Alam mo naman na hindi ko gagawin yun. Ah, hindi. Kung ayaw mong makita ko, edi ipasimento mo kaya yung salamin nyo. Wala akong ginagawa. Nakikipaglandian ka nga. Kinakausap ko lang sila kasi customer sila. Wow! Dapat ba lahat ng customer niyayakap? Hindi ko sila niyayakap. Kung may nakikita kang ganun, sila ang yumayakap sa akin, hindi ako. Pwede mo namang iwasan. Pero yung store manager ko, pinagsasabihan ako na wag ko raw bastusin ang mga customer. Pag kinakausap daw ako, makipag-usap ako at wag aalis. Ayun, nakahanap ka ng excuse. Buti na lang masama ang ugali ng store manager mo, kaya pwede mo siyang gamitin. Siya talaga ang nagsabi nun. Ikaw din naman, sinabi mo sa akin na wag na lang kumontra sa kanya para hindi madamay ang trabaho ko. Hindi ko alam. Anong hindi mo alam? Bakit hindi mo sabihin na nagsawa ka na din sa akin? Ano bang sinasabi mo? Totoo naman, diba? Saan ba galing yung iniisip mo? Nakikita ko dati na may mga ganung babae na lumalapit sa'yo pero nakikita ko kung paano mo sila layuan kaya malaking tiwala ko sa'yo. Pero ngayon iba na eh. Dahil nga sa store manager ko. Tapusin na natin ang usapan na to. Bakit? Dahil ba naghihintay na yung katrabaho mo? Bakit? Sabay ba kayo kakain? Anong sinasabi mo? Ako,
hirap akong umiwas sa mga customer. Pero ikaw, kung makadikit sa katrabaho mo, walang kahirap-hirap. Bastos ka! Napakawalang hiya mo. Molly, sorry. Hindi ko sinasadya. Layuan mo na ako, Landon. Ayoko makita ka kahit kailan. Molly, wag naman ganito. Bitiwan mo ako! Molly, uminahon ka. Bitiwan mo ako! Molly naman. Umalis ka na! Molly! Bumalik ka na sa trabaho mo. Molly, mahal kita. Bumalik ka na, baka malaman ng store manager mo na nandito ka. Molly! Papasok na ako. Papa Dudut, alam kong hindi sinasadya ni Molly ang pagsampal sa akin at ang pagtaas niya ng boses. Naramdaman ko po yun bago siya pumasok sa store nila. Yun nga lang po halos parang iskandalo ang nangyari dahil may mga taong nasa paligid na napatingin sa amin. Gaya nga po ng inaasahan ay nakarating yon sa store manager ko at walang pakundangan niyang sinabi na huwag na akong pumasok kinabukasan. Kunin ko na lang ang huling sweldo ko sa katapusan ng buwan. Papa Dudut, napakahalaga sa akin ang trabaho ko. Pero sa totoo lang po ay parang hindi ko iniinda yon noong panahon na yon. Ang lahat po ng atensyon ko ay nasa nangyayari sa amin ni Molly. Para sa akin kung mawawala si Molly parang wala na din namang halaga ang mga ginagawa ko sa buhay. Malaki ang pangarap ko para sa aming dalawa kaya sinabi ko sa sarili ko na kailangan kong ayusin kaagad ang nangyayari at hindi ko maaayos ay bahala na kung ano ang mangyari. Sobrang depresyon ang naramdaman ko, Papa Dudut. Ang hirap, ang sakit. Hindi po sa sumusuko ako pero gusto kong makausap si Molly sa huling pagkakataon. Matapos yun ay mananahimik na ako kung ayaw na niya sa akin. Kinabukasan ay naglakas loob ako na puntahan si Molly sa bahay nila. Pinapasok na ako ng nanay niya at nakaupo na lamang ako sa may sofa nila, balisa at hinihintay siya. Nakausapin ako, Papa Dudut. Molly, Maupo ka. kamusta ka? Mabuti naman ako. Ikaw? Hindi totoo yan. Ha? Hindi totoong mabuti ka. Anong totoo, Landon? Totoo? Kumusta ka? Yung totoo, hindi mabuti. Ako rin, hindi mabuti. Molly, sana diretsuhin mo na ako. Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit bigla-biglang nag-iba ang tingin mo sa akin? Dahil dun sa babaeng madalas na kayakap mo. Hindi ko siya niyayakap. Maniwala ka. Kaya ako lang kinakausap yon dahil inuutos ng store manager ko. Totoo yan. Oo, naniniwala na ako. Nakausap kong isa sa mga kasama mo. Kinuwento niya sa akin kung paano ka manduhan ng store manager niyo. Patawarin mo ko Sana kinausap muna kita bago ako naniwala sa nakikita ko. Alam mong mahal na mahal kita. At hindi nagbabago at lalong hindi magbabago yun. Patawarin mo ko. Wala kang kasalanan. Biktima lang tayo ng mga sitwasyon. Mahal kita, Landon. Molly, napakasarap madinig ng sinabi mo. Yan lang ang mahalaga sa akin. Paano ka na ngayon? Ha? Naikwento din sa akin ng kasama mo na tinanggal ka sa trabaho dahil tinanggihan mong utos ng store manager niyo na i-entertain yung babaeng yun. Oo. Di bale, maghanap tayo ng ibang trabaho. Marami pang mas magandang trabaho para sa'yo. Sa totoo lang, ngayon ko palang nararamdaman yan na wala na pala akong trabaho. Kasi ang mas importante sa akin nun, ang maayos ang nangyayari sa atin. Patawarin mo ko. Dinala kita sa ganong sitwasyon. Nagsisisi na ako sa mga nagawa ko. Huwag mo nang sisihin ang sarili mo. Sabi mo nga na marami pang naghihintay na mas magandang trabaho para sa akin. Tama. Ikaw, kamusta ang trabaho mo? Landon. Bakit?
Ano nangyari? Tinanggal din ako sa trabaho. Ha? Bakit? Nung araw na napagtaasan kita ng boses, nadinig nung store manager ko sa loob. Nag-iiskandalo daw ako dun pa sa loob ng teritoryo ng trabaho ko at nakauniforme pa. Sorry, Molly. Oh, wala ka namang kasalanan eh. Ako yung nagtaas ng boses. Isa pa, hindi ko naman dapat ginawa yun. Kaya ako din, mas importante sa akin yung tayo kaysa pagkawala ng trabaho ko. Pero paano ka na? Kaya pa naman. Magsusubok pa din ako na maghanap ng trabaho. Sabay tayo. Sasamahan kita. Sige, sana lang wag na maging gaya ng dati. Mas marunong na tayo kaya kaya na natin ang ganong klaseng sitwasyon. Basta sana wag nating kakalimutan na mahal natin ang isa't isa. Tama ka. Kamusta sila nanay at tatay? Hindi ba kinakapos? Magaling namang mag-budget si nanay kaya kumakasya naman ang sweldo ni tatay. Nahihiya na ako sa kanila. Bakit naman? Marami na silang nagawa sa akin. Sana makaganti na ako sa kanila. Ayang ka na naman eh. Walang naniningil sa'yo. Alam ko naman yun. Basta gusto ko talagang bumawi. Kaso nga nangyari na naman to. Alin, yung pag-aaway natin o yung pagkawala mo ng trabaho? Unang beses pa lang naman natin nag-away. Knock on wood. Bakit? Ayoko nang maulit yung mag-aaway tayo. Oo nga. Ang lakas naman ng katok mo. Baka akalain nila nanay at tatay may kumakatok. Meron naman talaga. Ha? Meron ba? Oo, tayo. Papa Dudut, naghanap uli kami ng trabaho ng sabay sa online at sa physical application. Pero gaya nung una, syempre ang hirap na naman. Nag-inquire din kami kung may mga job fair na nagaganap pero wala. Hindi kami susuko kahit limitado lang ang oras namin sa pag-iikot dahil nga po may klase po kami, ay wala kaming sinasayang na oras. Habang nangyayari yon ay may nagsumbong pala sa pinaka-management ng kumpanya ng fast food chain na dati kong pinagtrabahuhan tungkol sa ginawa sa akin ng store manager sa branch namin. Nalaman ng management na tinanggal ako dahil sa pagpunta ko sa kakompetensyang store at sa hindi ko pagsunod sa gusto niyang i-entertain ko ang mga customers. Sinabi ng management na hindi pulisiya ng kumpanya ang mga ginawa ng store manager ko. Bukod sa ginawa sa akin ay nai-report din ang mga ginawa niyang pagtanggal sa mga naunang nagtatrabaho doon dahil lang sa sariling batas at kagustuhan ng store manager na yon. Papa Dudut, tinanggal sa trabaho ang store manager na yon at sa kabutihang palad ay tinawagan ako at ibinalik sa trabaho. Sila pa ang humingi ng dispensa sa mga nangyari sa akin. Pinag-aaralan din nila ang background ko, qualifications and credentials. Nakita nila na pwede na daw pala akong itaas sa posisyon. Papa Dudut, ako na ang ilalagay sa posisyon ng dating store manager ko. Oo, Papa Dudut. Magiging store manager na ako. Alam din nila ang sitwasyon ko dahil nag-aaral pa ako kaya willing silang mag-compromise sa schedule para hindi maapektuhan ang pag-aaral ko. Total naman daw ay gagraduate na ako. Isa pa pong bonus ay binigyan ako ng scholarship ng kumpanya kaya libre na ang nalalabing araw ng pag-aaral ko. Papa Dudut, dahil si Molly ay wala pa ding nakikitang trabaho, hindi na ako nag-overthink kung papaano sasabihin sa kanyang balita na may trabaho na muli ako. Kasi doon kami nagkakaproblema, yung ayaw sabihin dahil baka masaktan ng isa. Diretso kong sinabi kay Molly at tuwang-tuwa siya. Good karma daw ang mga nangyari. Nagsuggest ako kay Molly na huwag na muna siyang magtrabaho hanggang hindi nakakatapos. Sinabi ko na tutulong din ako sa pag-aaral niya dahil total ay wala na akong gagastusin hanggang makatapos. Kaya na makatapos kami ng pag-aaral ay nagpakasal na kami at nagsama. May 3 na kaming anak sa ngayon at namumuhay ng napakasaya. Si Molly may business na itinayo pero tungkol sa mga damit. Ayaw niya ng negosyong pagkain kasi baka daw maging kakompetensya pa daw ng store na pinagtatrabahuhan ko. Pero biro lang naman niya yon. Ang importante ay masaya kaming lahat.
Tumaas na rin po pala ang posisyon ko at sa opisina na ako ng kumpanya ng food chain nakapwesto bilang regional manager. Salamat po Papa Dudut sa pagbasa sa aming kwento. Malaking bagay po sa aming mga kabarangay na merong programa na katulad ng Barangay Love Stories na pwede naming gawing hingahan ng sama ng loob. Mapagkwentuhan ang mga bagay na hindi namin masabi sa iba. Mabuhay po ang inyong programa at nawa ay magpatuloy pa ang Barangay LS sa pagiging number 1. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ang inyong forever, kapuso at kabarangay, Landon. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever! Barangay LS 97.1 97.1 Forever. Forever. Kapag mahal mo, ilalaban mo kahit ayaw ng ibang tao. Kahit na hindi nila gustong makita kayong magkasama. Ilalaban mo siya at gagawin mo ang lahat para manatili kayong magkasama. Pero paano nga ba kung ang taong nasa paligid ninyo ang siyang nagpupumilit na ihiwalay ang pagkakahawak mo ng kamay sa kanya dahil pakiramdam nila hindi kayo nararapat para sa isa't isa? Ilalaban mo ba siya kahit nasasaktan na ang iyong kamay sa kakahila nila para mailayo sa kanya? Alamin natin kung bumitaw ba si Loisa sa kamay ng minamahal niya. Si Loisa na bida ng ating kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, ako po si Loisa at sa kasalukuyan ay 26 years old na ako. May anak ako at siya ay 10 taong gulang na. Kung gagamitin mo ang math, oo, 16 years old lamang ako nang isilang ko ang aking panganay. Kung gagamitin mo ang moral, baka nga wala raw ako noon, sabi ng mga taong nakakaalam sa maaga kong pagbubuntis. Hindi ko naman sila masisisi kung sakaling yon ang maging tingin nila sa akin. Maaga akong nagpadala sa tukso at maaga akong nagpaniwala sa mga pangako ng lalaking nakabuntis sa akin. Siya nga pala si Brandon, ang aking first boyfriend and first love. Ginamit niya ang kawalan ko ng kaalaman at experience sa pag-ibig para maisuko sa kanya ang aking katawan. Ganito kasi ang simula naming dalawa. Noong ako ay nasa edad 15 ay nakilala ko si Brandon. Mas matanda ito sa akin ng 5 taon. Miyembro ako ng cheerleading group sa high school at si Brandon naman ay isang dance instructor ang napili ng aming cheerleader advisor na magturo sa amin para sa gaganaping foundation day sa aming school. Gwapo si Brandon at halos lahat ng miyembro ng aming team ay may gusto sa kanya. Hindi na rin ako magkakaila, Papa Dudut. Pati po ako ay nabighani sa kanyang simpatikong itsura. Itim na itim ang kanyang bagsak na buhok, may dimple ito sa kaliwang pisngi, maputi, payat at matangkad. Ang mga mata nito para kang mahuhulog kapag titingin ka rito. Napakalalim at punong-puno ng mga salita. Ang mga ngipin nito na kasing puti ng perlas sa kailaliman ng dagat ang siyang nagdagdag hina sa aking mga tuhod. Kaya nga laking tuwa ko nang ako lamang ang binigyan niya ng atensyon sa aming lahat. Pakiramdam ko, Papa Dudut, ay napakaganda ko ng mga oras na yon. Pakiramdam ko ay ako ang reyna sa sarili kong mundo. Kaya nga halos saksakin na ako ng matalim na tingin ng mga kamag-aral ko noon
lalo na ang cheerleader namin. Pero wala akong pakialam dahil para sa akin, ako ang gusto niya. Ako lang at wala ng iba. Nang matapos ang kontrata nito sa aming team ay inaya ako nitong lumabas. Libre daw niya ako ng ice cream at mangga. Parehong paborito ko. Umuo kaagad ako. Hindi ko na kailangang pag-isipan pa ang sagot ko dahil kitang-kita naman siguro na talagang gustong-gusto ko siya. Naging masaya ang date na yon para sa akin. Pinasyal niya ako sa park, sa swing at sabay kaming nagpaligsahan kung sino ang may pinakamataas na mararating. Lagi akong panalo. Halata namang pinagbibigyan lang niya ako. Nakakakilig tuloy. Ilang beses siguro kaming lumabas-labas bago nito sabihing gusto niya ko talaga. Nung umamin ito ay agad ko na siyang sinagot. Bakit kailangan pang patagalin gusto ko rin naman siya, hindi ba? Nagsimula na ang aming relasyong dalawa. Punong-puno papadudot ng paru-paro ang paligid sa tuwing magkasama kaming dalawa. Akala mo ay lagi kaming nasa cloud 9 kapag magkasama kami. After class ay sinusundo na ako nito para mamasyal. Mag-date, mag-mall at minsan kapag wala ng parents niya ay sa bahay niya kami tumatambay. Hindi alam ng magulang ko ang tungkol sa amin dahil panigurado ay kukontrahin nila ako dahil higit na matanda sa akin si Brandon at hindi pa ako tunay na dalaga. Nasa high school pa lamang ako at priority ko ang pag-aaral na naging problema na ngayon dahil sa madalas kong ang kasama si Brandon ay napapabayaan ko na ang aking pag-aaral. Kapag tinatanong ako ng aking magulang kung ano ang nangyayari ay sinisisi ko na lamang ang pag-cheerleading. Kaya naman pinilit akong pahintuin ang aking ina dito. Isa na namang problema dahil hindi naman cheerleading talaga ang dahilan kung bakit ako lumalagapak sa klase. Ngayon, nadamay pa sila. Kailangan ko nang maibalik sa dati ang pag-aaral ko. Kung hindi ay mauubusan ako ng isisisi sa aking mga magulang kung bakit ako bumabagsak. Sinubukan ko namang mag-aral muli ng maayos. Pero sa tuwing nandyan si Brandon ay nawawala ang gana ko sa pag-aaral at tanging siya lamang ang nakikita ko. Siya na lang ang inaatupag ko. Perming napamahal na ang musmus kong puso sa kanya. Sana nga balang araw ay hindi ko pagsisihan ang desisyon kong unahin siya sa lahat at ibigay ang lahat-lahat sa kanya. Oo, Papa Dudut. Binigay ko ang lahat-lahat sa kanya. Pati ang katawan ko at kainosentehan ay isinuko ko na sa kanya nang walang pagdadalawang isip. Mahal ko Isang bagay na sana ay hindi ko ginawa dahil sa huli, ako rin pala ang magdurusa. Paanong buntis ka? Di ba nag-ingat naman tayo? Lalo na ako. Akala ko rin Ginawa naman natin lahat pero kasi… Sigurado ko ba sa sinasabi mo? Baka naman… Hindi na nga ako dinatnan mula pa nung nakaraang buwan. Pangalawa na ngayon. Never nangyari sa akin to, Brandon. Baka naman na-delay ka lang. Kapupuyat natin. O baka naman may kinain ka nagpauro sa buwan ng dalaw mo. Hindi naman nakakaapekto ang pagkain sa dalaw, Brandon. Anong di nakakaapekto? Huwag mo nga akong gawing bobo. Hindi ko naman sinasabi yun Ang sakin lang, sigurado akong buntis ako. Hanggat wala kang matibay na patunay na buntis ka nga, hindi ako maniniwala. Ito! O ano yan? Pregnancy test! O tapos? Positive! Ang labo naman, Lois Paano to? Pinikot mo ako Paanong pinikot? Higit sa lahat, ikaw ang may pinakagusto nitong mangyari. Huwag mo sa akin isisi to! Paano ako nakakasiguro sa akin yan? Ano? Paano ako nakakasigurong hindi ako nasalisihan? Ano bang pinagsasasabi mo dyan? Naniniguro lang ako. Aba malay ko ba kapag hindi tayo magkasama
may ibang lalaki na sumasalisi sa'yo. Huwag mo nga akong pagbintangan ng ganyan. Alam mo na lagi tayong magkasama. At ikaw ang nakauna sa akin. Wala akong iba at ikaw lang ang mahal ko. Hindi. Hindi pwede to. Ayoko. Anong ibig mong sabihin? Hindi ko paninindigan yan. Ayoko ng anak. Hindi ako handa dyan. Halos hindi ko na nga mapakain ang sarili ko at hanggang ngayon, nakikitira pa rin ako sa mga magulang ko. Tapos magdadagdag pa ako ng palamunin? Magtutulungan tayo. Anong tulong ang magagawa mo? High school ka pa lang. Bata ka pa lang. Wala kang alam. Paano mo mabubuhay ang anak mo? Anak natin. Anak mo lang. Wala akong balak panindigan yan, no? Bahala ka dyan. Uy, saan ka pupunta? Brandon, mag-usap tayo. Huwag mo akong hawakan. Tapos na tayo. Please. Please, Brandon, huwag mong gawin sa akin to. Please, parang awa mo na. Hindi ko kaya mawala ka. Ano ba? Huwag mo akong hawakan, sabi! Brandon, huwag mo akong iwan. Mahal na mahal. Hindi kita mahal, kaya huwag mo akong mahalin! Sabi mo. Kalimutan mo na lahat ng sinabi ko! Pero ang sabi Kalimutan mo na rin ako! Parang gumuho ang mundo ko nang hiwalayan ako ni Brandon. Para akong sinaksak ng punyal sa dibdib habang pinagmamasdan ko siyang lumayo sa akin. Hindi ko maintindihan kung bakit kailangan niyang tapusin ang lahat sa amin, hindi ba mahal niya ako? Iyon ang sabi niya sa akin. Kaya ako nga ibinigay sa kanya ang katawan ko kasi alam kong mahal niya ako kaya hindi ko na kailangang matakot na isuko yon sa kanya. Iyak ako ng iyak noon dahil naghahalo ang sakit sa aking dibdib at sa aking sinapupunan. Paikot-ikot ako noon sa town at hindi alam kung saan ba pupunta. Gutom na ako noon at padilim na ng padilim, pero imbis na umuwi ako ay hindi ko yung ginawa dahil sa takot na harapin ang aking mga magulang. Pihadong magtataka ang mga yon sa pamumugto ng aking mga mata. Sasabihin ko ba sa kanila ang totoo? Na kaya namumugto ang aking mga mata ay dahil sa kakaiyak dahil iniwan ako ni Brandon na boyfriend ko at nabuntis ako? Kaya ko bang tanggapin ang magiging reaksyon nila? Alam kong hindi na ako makakatakas pa sa sitwasyon ko. Kaya nang dumilim na ay umuwi na ako. Bahala na ang sabi ko. Kung mapansin man nila ay sasabihin ko. Diyos ko, sana ay matulungan mo ko. Napansin nga ng aking ina ang aking mga mata at ang gulo at pawisang kong buhok. Niyakap ako nito at tinanong kung ano ang nangyayari sa akin. Akala ko noon ay hindi ko magagawang sabihin ang totoo pero nang tumitig ako sa mga mata ni Mama, doon ay sinabi ko na ang lahat. Iyak ako ng iyak at niyakap niya ako at pinatahan. Hindi ko inaasahan na ganito ang magiging reaksyon niya. Pagkatapos noon ay dumating naman ang aking ama. Si Mama na ang nagsabi ng lahat. Iba ang reaksyon niya kay Mama. Nagalit ito pero hindi niya ako sinaktan. Nang mailabas na nito ang lahat ng galit niya sa pamamagitan ng mga salita ay lumapit ito sa akin at niyakap ako. Binulungan ako nito. Sosuportahan daw niya ako at hindi nahahayaang pang makalapit sa akin ng lalaking nakabuntis sa akin. Magpakatatag daw ako. Dahil doon ay umiyak na naman ako ng umiyak. Minalas man ako sa lalaking minahal ko, Papa Dudut, alam ko namang swerte ako sa aking mga magulang na binuhusan ako ng pagmamahal. Sapat na yon para malaman ko kung gaano ako kamahal ng Diyos. Mabilis na lumipas ang panahon. Nakapanganak na ako at hindi ko na nakita pang muli si Brandon. Naalala ko pa kung ilang gabi akong nagsayang ng luha ng dahil sa kanya. Saka ko lang naramdaman na nakamove on ako sa kanya
noong isinilang ko na ang anak kong lalaki. Nung nakita ko ang maliliit niyang mga kamay at mga paa, noong nilagay siya sa aking dibdib, doon ko napatunayan na anak lang pala ang magsasalba sa puso ko. Pinangalanan ko siyang Joshua. Sinunod ko sa aking namatay na kapatid. Siya na ngayon ang buhay ko sa mga susunod pang taon ng buhay ko. Pangako yan. Bumalik ako sa aking pag-aaral 1 taon matapos akong manganak. Sinikap kong makatapos kaagad dahil yun lang naman ang maibabalik ko sa naging tulong ng aking mga magulang. Nakapagtapos ako ng hanggang kolehiyo at nakapagtrabaho sa isang ahensya ng gobyerno. Maayos na ang naging buhay ko. Nagawa ko ng makapagsustento sa aking anak na hindi galing sa aking mga magulang. Sobrang saya ko sa totoo lang. Nakakapagod ang magtrabaho pero sa tuwing uuwi ako at makikita ko ang anak ko ay nawawala ang lahat ng yon at napapalitan ng saya. Iba talaga ang pakiramdam ng maging isang ina, Papa Dudut. Kaya naman ibinuhos ko sa aking anak na si Joshua ang lahat ng meron ako. Oras, atensyon at pagmamahal. Lahat yan ay solo niyang nakukuha. Hindi na nga rin ako nagkaroon pa o umasa na makakahanap pa ng isang lalaking mamahalin bukod sa aking ama at anak. Parang pakiramdam ko ay mauubos na ako kapag humanap ako ng isang lalaking makakarelasyon. Bukod doon ay may takot na rin ang aking puso na magtiwala at magmahal muli. Kahit na sabihing ilang taon na ang lumipas, ay hindi pa rin handa ang puso kong magmahal. May anak naman ako na pag-aalayan ko ng lahat ng meron ako. Bakit kailangang maghanap ako ng iba, hindi ba? Pero sadyang mapagbiro ang tadhana. Sa tuwing nilalayo mo ang sarili mo sa usaping pag-ibig ay siya naman ang kusang naglalapit nito sa iyo. At ang nilapit sa akin ng tadhana ay si Peter. Good afternoon po. Ano pong may tutulong po sa inyo? Yes po. Okay lang po ba kayo? Tubig? No, What po? sorry, medyo ano kasi. Wait lang po O ito juice. Mukhang kinukulang ka na ng sugar sa katawan eh. Mukhang nangihina ka na. Thank you, Miss. Loisa. Yes, Loisa. Yan na naman tayo eh. Sorry, ang ganda mo kasi. Ano yun? Juice? Ha? Sa'yo na lang tong juice. Mukhang ikaw naman yung kinulang sa sugar. Ay hindi, sa'yo na yan. Nahawakan mo na eh. Porke ba nahawakan na ng iba, di na pwede? Hindi naman. Ano ba kasing may tutulong ko sa'yo? Humahaba na kasi yung pila oh. Yes, sorry. Man, you're so beautiful. Hindi to linya para sa pick-up lines ha? Alam ko, nagandaan lang kasi ako sa'yo. Sir? Peter na lang. Sir Peter, nasa trabaho kasi ako ngayon. Kaya please, wala akong oras sa mga sinasabi mo tungkol sa itsura ko. Ano nga ulit ang kailangan mo? Business permit para sa negosyo kong milk tea. Okay. Ito ang kailangan mong i-process para mag-grant ang business permit na kailangan mo. I-check mo na lang lahat ng kailangan dyan ha. Tapos punta ka dun sa window 22. Tapos ipa-verify mo lahat ng details na may susulat mo dito at sila rin na magbibigay ng ibang instructions sa'yo. May tanong pa po ba kayo, sir? Yes. Ano po yun? May boyfriend ka na ba? Doon na nga kami nagkakilala ni Peter. Paulit-ulit itong bumabalik sa trabaho ko kahit tapos na ngang makuha ang business permit niya.
Kunwari ay pipila pa ito para magtanong-tanong. Siyempre bilang trabaho ko naman na sagutin ang mga tanong nito ay ginagawa ko naman kahit halatang halata na paulit-ulit na lang ang mga ito. Mukha naman itong matalino. Hindi ba niya nagets lahat ng sinasabi ko o nananadya lang talaga? At nung umabot na ng 2 buwan ng pabalik-balik nito sa opisina ay prenangka ko na siya. Tinanong ko siya kung ano ba talaga ang gusto niya. Kasi lahat ng pasikot-sikot para makuha ang business permit niya ay alam na niya. Parang mas alam na nga niya kaysa sa akin. Ngumiti lang ito na parang nahihiya. Tapos nilabas sa bag niya ang isang maliit na polar bear stuffed toy na may hawak na puso. May hindi sinasadya itong napindot na naging dahilan para tumunog yon. Nagdala ito ng ingay sa loob ng opisina na naging dahilan para magtingina ng lahat sa amin. Pulang-pula ang mukha namin noon habang pilit na hinahanap kung paano i-off ang music nito. Pinasok na lang niya sa bag niya nang makitang wala ng pag-asa para mapatigil pa ito. At tinanong kung pwede raw ba niya akong sunduin mamayang uwian. Dahil sa pagkataranta dahil sa ingay ng stuffed toy na yon ay umuo na lang ako para umalis na siya. Napatalon pa ito sa tuwa bago ko siya pinaalis sa pila. Nakangisi ang mga katrabaho ko sa akin, ako naman ay hindi pa rin nawawala ang pamumula sa pisngi ko. May mga nagtatanong sa pila kung boyfriend ko raw ba siya, tumanggi ako. Parang sila patong kinikilig dahil gwapo daw si lalaki. Bagay daw kaming dalawa. Well, hindi ko naman maikakailang gwapo nga siya, Papa Dudut. Makapal ang kanyang itim na kilay at mahaba ang mga pilik mata. Malalim ang mga mata at matangos ang ilong. Maputi ito at hinuhulaan ko pa rin kung may lahi nga ba ito. Siguro meron kasi may freckles ito sa pisngi. Gwapo nga talaga. Kaya nagtataka ako kung bakit interesado siya sa akin. Wala ba siyang ibang makita? Meron naman ang daming magaganda sa mundo at kung inihalo ako sa kanila, hindi mo ako mapapansin. Putlain ako at payat. Hanggang balikat ang unat na unat kong buhok. Hindi rin ako masyadong nagme-makeup kaya mukha akong laging may sakit. Ang sabi ng nanay ko ay mag-lipstick naman daw ako pero hindi kasi ako komportable. Lalo na't sa lasa na naaamoy ko pa kapag nagsasalita ako. Ayoko. Siguro hindi lang talaga ako sanay. Nang sumapit na nga ang uwian ay nakita ko siyang naghihintay sa labas ng opisina. Tinanong ko kung dala ba niya ang stuffed toy na dala niya kanina. Tumawa ito at sinabing pinamigay na niya sa batang nakasalubong niya. Ewan ko ba, Papa Dudut, pero habang naglalakad kami palabas ng opisina ay hindi ko maiwasang makaramdam ng kakaiba. Matagal-tagal na rin ang panahon mula noong huli akong nakipag-date. Huling nakasama ang isang lalaki. Parang bumalik lahat ngayon. Yung kaba at excitement. Hindi ko pa nga sigurado kung date ba yon o gusto lang akong isabay pa uwi. Saka ko na lang nakumpirma na date ngayon nang ayain ako nito sa isang mamahaling restaurant malayo sa trabaho ko. Tinanong ko siya kung bakit kami napadpa doon. Ang sabi niya, date daw yon at deserve ko yon dahil sa sobrang laki ng pasensya na ibinigay ko sa kanya sa mga tanong niya sa akin para sa business permit niya. Sabi ko, trabaho ko yon. Hindi naman kailangan ng kapalit. Ngumiti lang ito at saka nagsimula ng umorder. Siya na ang pina-order ko kasi hindi ko naman alam kung paano ba doon. Mukhang sanay na itong banggitin ang nasa menu. Masyadong banyaga ang mga salita na ginagamit niya. Mukhang mayaman itong si Peter. Nang matapos siyang umorder ay nagtanong ito sa akin. Sagot naman ako ng sagot. This time, hindi na siya tungkol sa business permit kundi tungkol sa personal kong buhay. Ewan ko ba?
Hindi naman ako mapagtiwala sa mga taong kakikilala ko lamang pero hindi ko alam kung anong karismang meron si Peter para mapauo niya ako sa mga gusto niyang malaman. Hanggang sa dumako kami sa usapan sa aking relationship status. Prenangka ko ito at sinabing may anak na ako pero walang asawa. Tumango lamang ito. Hindi ko naman nakitang nadismaya ito bagkos ay nagtanong pa ito tungkol sa anak ko. Kung ano ang gusto ng anak ko, paborito nitong subject sa klase, paboritong artista, mahilig daw ba ito sa K-pop, mga ganyan. Natuwa ako dahil hindi siya nag-alangan papadudot nang malaman niyang may anak na ako. Hindi katulad ng ibang sumubok manligaw sa akin. Nung nalaman nilang may anak na ako ay kusa silang lumayo. Pero iba si Peter. Hindi siya natakot. Hindi nag-alinlangan. Hindi nadismaya at natuwa ako. Hindi ko alam pero natuwa talaga ako. Inaya ako nito sa sumunod na date. Lagi na niya akong sinusundo sa opisina. Lagi itong may dalang pagkain para sa akin at regalo para sa anak ko. Lahat ng gusto ng anak ko ay binibili niya. Tumanggi na ako nung una sa mga binibigay niya pero pinipilit niya at ang sabi niya gusto raw niyang makilala ang anak ko. Hanggang sa isang araw, nakilala na nga niya hindi lang ang anak ko, pati na rin ang mga magulang ko. At doon ay sinabi nito sa kanila na interesado siyang ligawan ako. Botong-boto sila kay Peter, Papa Dudut. Kitang-kita ko lalo na kay Papa na approve sa kanya si Peter. Noong nakilala nila si Peter ay wala itong ibang ipinakita kundi ang paggalang niya. Nakita nila na sincere daw si Peter sa akin at higit sa lahat, ang sabi ni Mama, oras na rin para buksan ko ang puso ko. Matagal-tagal na rin kasi mula noong huli ko itong binuksan. Oras naman daw para sa sarili ko naman daw ang pasayahin ko. Habang sinasabi nila ito ay iniisip ko ang anak kong si Joshua. Ayos lang ba sa kanya? Nung minsang kinausap ko na ang anak ko ay giliw na giliw ito na ipinakita pa sa akin ang mga laruang binili ni Peter sa kanya. Tinatanong pa nito kung kailan ulit siya dadalaw. Pati ang anak ko ay halatang boto nga sa kanya. Kaya naman noong nakita kong approve na silang lahat, ay sinagot ko na nga si Peter. Walang halong pagsisisi. Puro saya ang naramdaman ko na mga oras na yon nang opisyal nang maging kami after 8 months ng panliligaw niya. Nang maging kami ay ipinakilala naman ako nito sa kanyang mga magulang. Tama nga ang hinala ko. Talagang mayaman ang mga magulang ni Peter. Kaya nga medyo ilang akong kausapin sila dahil alam kong sanay silang makisama sa mga katulad nilang may kaya. Hindi tulad ko na simpleng mamamayan lang. Proud na proud si Peter na ipinakilala ako sa parents niya. Alam mo yung parang binebenta niya ako sa kanila. Lahat ng magagandang bagay na meron ako ay ginamit niyang baraha para magustuhan ako ng mga magulang niya. Sa una ay parang ayos naman sa kanila. Pero noong nalaman nila na may anak na ako sa pagkadalaga ay nagiba ang timpla ng mukha nila. Lalo na ang nanay niya. Parang napundi ang ilaw nito nang sabihin ni Peter sa kanila ang sitwasyon ko. Hindi ko maiwasang mapayuko na lamang nang tingnan ako ng kanyang ina na si Mrs. Carmen. Punong-puno ito ng pagkadisgusto. Hindi ko alam kung bakit at parang hindi ito nakikita ni Peter na puno pa rin ng ngiti habang nagsasalita dahil ako ay pasong-paso na sa mainit na tingin ng kanyang ina sa akin. Gusto ko na ngang umalis noon pero nag-promise kami na mag-i-stay for dinner. At hanggang sa hapagkainan ay sa akin pa rin nakatingin ang kanyang ina. Yung tingin na nagbabanta. Hindi ko halos nagalaw ang pagkain sa aking plato. Pero tubig ang ginalaw ko dahil panay ang tagaktak ng pawis ko.
Hindi ako komportable sa sitwasyon kong yon. Hindi ito ramdam ni Peter at hindi ko rin naman magawang sabihin sa kanya. Paano siya maniniwala sa akin? Baka isipin niya na guni-guni o pakiramdam ko lang yon. Siyempre, higit sa lahat ay siya ang mas nakakakilala sa nanay niya. Sino ba naman ako? Bagong salta lang naman ako sa buhay niya. Sana nga ay pakiramdam ko lang yon talaga. Pero nang tumagal ay mukhang totoo na ang unang pakiramdam ko sa kanya. Iba pa rin talaga ang trato sa akin ni Mrs. Carmen, ang ina ni Peter. Sa tuwing pumupunta kami sa bahay nila ay pinaparamdam nitong hindi niya ako gusto. Hindi ako nito kinakausap o tinitingnan man lang. Hindi naman ito nahahalata ni Peter at masyado kasi siyang focus sa pag-aasikaso sa akin. May mga oras pa nga na pupunta lang ako sa banyo ay bubungguin pa niya ako at sasabihin sa akin at tanga ako. May mga oras na masasalubong ko siya at titingnan lang ako mula ulo hanggang paa at sasabihin cheap daw ako. Kunwari ay wala na lang akong narinig dahil ayoko ng gulo. Pero kung paano niya ako sakta ng pisikal, sa tuwing nagkakasalubong kami sa bahay nila ay ramdam ko na ayaw niya sa akin. Pati ang mga parinig nito sa akin na alam kong para sa akin naman talaga ay hindi rin niya pinapalagpas. Hanggang isang araw, nagdadahilan na lang ako kay Peter sa tuwing gusto niya akong idala sa bahay nila. Sinasabi ko na may gagawin ako o kaya naman ay may sakit si Joshua o kailangan ako sa bahay. Minsan sinasabi ko sa bahay na lang kami. Kapag nagtataka siya ay bigla kong irarason at tinatamad na kasi akong pumunta doon. Naiintindihan naman niya kasi may kalayuan ang bahay nila sa amin. Pero ang pagrarason na ito ay may hangganan. Nang makaramdam ito na talagang ayaw ko nang pumunta sa kanila ay nagtanong ito. Ano raw ba ang problema? Sinabi ko sa kanya ang katotohanan, Papa Dudut. Ayokong maglihim kay Peter. Di rin maganda na itatago ko ang nararamdaman ko dahil kung sakaling kami man ang magkatuluyang dalawa ni Peter balang araw ay kailangang alam na nito ang nangyayari para agad mabigyan ng solusyon. Sinabi ko sa kanya ang mga napansin ko at lahat-lahat hanggang sa maliliit na detalye ay hindi ko pinalagpas. Nakinig naman ito pero hindi ko alam kung ano ang takbo ng utak niya. At nang matapos na ako magkwento ay siya naman ang nagsalita. Tama nga ang hinala ko. Hindi ito naniwala at sinabing pakiramdam ko lang daw yon dahil hindi naman kami magkakilala pa ng husto. Ang solusyon na nakikita pa nito ay makipag-bonding pa ako sa nanay niya. Huwag daw akong lumayo. Ang sabi ko ay hindi ko na kaya pero sabi niya ay dapat ko raw gawin dahil mabait daw ang ina niya. Hindi na lamang ako umimik noon. Aaminin ko na nasasaktan ako dahil hindi niya ako pinaniwalaan pero ano bang laban ko karelasyon ko lang siya, hindi ba? Nanay niya yon. Kaya tumahimik na lamang ako at alam kong nahalata niya yon kaya nagplano ito ng gagawin para matigil na ang issue sa kanyang ina. Papa Dudut, inaya niya ako makipag-live-in sa kanya. Tumira na raw ako sa kanila. Papatunayan daw niya na iba ang pagkakakilala ko sa nanay niya. Tumanggi ako at natatakot ako. Ayoko. 1 taon pa lang kaming mahigit, baka mas lalo itong magalit sa akin. Pero sinabi ni Peter na bigyan ko raw ng chance ang plano niya. Hindi ko alam, pero parang ayoko. Nang makita nitong tahimik lamang ako ay may dinagdag pa siya sa plano niya. Isama ko raw si Joshua para komportable ako. Napatingin na lamang ako kay Peter. Seryoso ba siya? Isasama niya ang extra baggage ko sa bahay nila? Sabi niya, siya na raw ang bahala sa lahat. Aampunin niya ang anak ko. Siya na raw ang magiging ama. Luhang-luha ako noon habang sinasabi niya ang mga plano niya
Hindi lang para sa akin kundi para sa anak ko. Sa isip ko ay napakaswerte ko para tanggapin ng ganito ang anak ko ng lalaking minamahal ko. At dahil sa sobrang ligaya ay pumayag ako. Bahala na. Masyado akong binulag ng saya kaya hindi ko na pinag-isipan pa kung ano ang masamang epekto nito para sa akin. Ewan ko talaga kung tama tong desisyon natin, Peter. Relax ka lang, akong bahala sa'yo. Makikita mo na maayos at mabait si Mama. Ewan ko, Peter. Iba kasi talaga yung pakiramdam ko eh. Huwag masyadong nega, okay? Sa kabira naman si Mama dito sa bahay. Kasi madalas inaayos niya ang negosyo namin. Kaya chill ka lang, okay? O, ayun na siya. Good evening po, Mrs. Carmen. Mama na lang, huwag na Mrs. Carmen. Ang formal masyado eh. Sabi ko sa'yo eh. Anong sabi mo sa kanya? Sabi kasi niya, pakiramdam daw niya ayaw mo sa kanya. Peter! Ako, ayaw sa'yo? Naku, bakit mo naman naisip yan? Lahat ng pinapakilala sa akin ni Peter, ex-man niya o kaibigan, ay mahal ko na rin. Lalo na kasi nakita ko kung gaano ka kamahal ng anak ko. Ngayon ko lang siyang nakitang ganyan. Naman. Well, kailangan niyang malaman ang totoo. So nasabi na sa akin ni Peter na dito ka na raw titira with your son? Ay, yun po yung plano niya. Well, that's good. Para may nakakasama naman ako dito. Paano kasi itong si Peter? Madalas wala dito. Bukod sa inaayos niya yung ibang milk tea franchise namin, ay madalas magkasama kayo. Opo. Bihira ko na nga rin po siyang nakakasama lately kasi busy daw po siya sa ibang franchise niyo outside Manila. Uy, bumabawi naman ako sa'yo ah. Teka nga, kuha lang ako ng iinumin natin. Wait lang ha. Usap muna kayo ni Mama. Well, tama ka, Loisa. Po? I don't like you, and I will never like you. Mama? Disgusting! Don't you ever call me Mama. Isa lang ang anak ko. Hindi ko alam kung anong nakita sa'yo ng anak ko at binaliw mo siya ng ganyan. You look so ordinary. Mrs. Hindi pa ako tapos. Ang kapal din ng mukha mo na pumayag na magstay dito sa bahay. Free board and lodging with your kid? Oportunista! Kung ayaw niyo naman po na... Sa tingin mo may magagawa pa ako kung ayaw ko na tumira ka dito? Wala, dahil yun ang gusto ng anak ko. At ayaw kong nakakasira ng saya niya. Mrs. Ito na ang coffee! Decaf sa'yo, Loisa, kasi alam ko di ka pwedeng mapuyat. Peter? Peter! Grabe, super fun kausap itong si Loisa. She told me everything about your relationship. Natutuwa ako, anak, that you're taking it to the next level. Live-in muna ha, huwag muna kasal. Kasi baka masakal ka. I'm kidding. I'm always kidding. Saka na ang kasal, Ma. Pero soon na yon once maging stable ang ibang milk tea franchise natin. Sure, 100% akong approve dyan. Peter, pwede bang umuwi muna ako? Medyo sumama kasi ang sikmura ko eh. Sure. Late na rin, baka matraffic pa tayo. Kunin ko lang yung susi sa kusina. Naiwan ko eh. See you next week, Loisa. See you next week. Hanggang sa pag-uwi ay hindi ko makalimutan ang mga sinabi ng nanay ni Peter sa akin. Hindi ko ito binanggit kay Peter. Hindi ko rin naman alam ang mga sasabihin sa kanya. At saka kahit magsalita ako ay paano ako makakasigurong paniniwalaan niya ako. Napansin ni Peter ang pananahimik ko noon. Ang akala niya ay masama lang talaga ang pakiramdam ko. Kaya hinayaan na lamang ako nito at umuwi na siya. Kung alam lang niya na masama lang talaga ang loob ko sa mga sinabi ng nanay niya sa akin. Hindi ko na nga rin alam kung paano iaatras ang plano namin na doon ako tumira. Nakabili na ng ibang kailangan namin para sa paglipat ko doon. Nakakahiya naman kung bigla akong aatras.
Saka paano kung umatras nga ako? Ano ang irarasong ko sa kanya na dahilan? Hindi pwedeng sabihin na yon ay tungkol sa ina niya dahil baka pagmulan pa ng away namin. Gulong-gulo ako. Tama ba itong pinapasok ko? Nang sumapit ang gabi bago ako lumipat kina Peter ay tinulungan ako ng aking mama na mag-ayos ng ibang mga natitirang gamit namin ni Joshua. Tahimik ako noon at pakiramdam ko ay nakaramdam din siya ng mali. Sinubukan ako nitong tanungin pero umiling ako at ang sabi ko ay ayos lang ako. Ayaw niyang maniwala. Nagtatalo ang isipan ko kung sasabihin ko ba sa kanya o magsisinungaling ako tulad ng ginawa ko kay Peter. Bumuntong hininga ko at sinabing nalulungkot lang ako kasi aalis na ako sa poder niya na totoo naman. Niyakap ako nito at umiyak siya. Nahawa ako at nakiiyak na rin. Marami itong binilin habang nakayakap sa akin hanggang sa dumating na nga si Papa at Joshua galing sa pamamasyal. Nakiyakap na rin tuloy sila kahit na hindi nila alam kung ano ang nangyayari. Napatawa na lang kami ni Mama. Kahit papaano ay gumaan ng loob ko at kahit papaano ay nawala na ang pangamba ko sa paglipat kong yon kina Peter. Bukas ng umaga ay susunduin na kami ni Peter. Kaya naman after naming magayos, uminom lang kami ng mainit na gatas nila Mama kasama si Joshua at nag-usap-usap. Nagtatawanan hanggang sa hinayaan na nila kami ni Joshua na magpahinga na. Ilang oras lang at sisikat na ang haring araw. Nakatakda na ang paglipat namin. 8:30 ng umaga nang sinundo kami ni Peter sa bahay. Nagpaalam na kami kina Mama at Papa na bakas pa rin ang lungkot sa mga mata nila pero pilit na nagpapakatatag para hindi na kami magdalawang isip na umalis. Nang makarating kami sa kanila ay tinulungan kami ng isa nilang kasambahay at isang boy. Natapos kami siguro mga 2:00 na ng hapon. Natapos na naming ayusin ang kwarto namin ni Peter at kwarto ni Joshua. Nakita ko kung gaano kasaya ang anak ko dahil sobrang laki daw ng bahay ni na Daddy Peter niya. Hindi raw katulad sa amin na halos magkakabungguan pa kami kapag nagkakasalubong. Masaya naman ako na komportable ang anak ko rito. Ang hiling ko lang sana ay hindi siya pagdiskitahan ng ina ni Peter. Nung gabi ay dumating si Mrs. Carmen. Masaya itong sinalubong kami ng aking anak. Giliw na giliw siya habang nakibeso sa akin pero nararamdaman ko naman na hindi naman niya dinikit talaga ang pisngi niya sa akin. At umira pa pagkatapos. Pinisil-pisil nito ang pisngi ng aking anak. Ang sabi niya ay ang cute-cute daw ng anak ko. Kaya gigil na gigil siya pero sa totoo lang ay parang sinasaktan na niya. Hinila ko na lang ang anak ko nang mapansin kong nasasaktan na siya. Hindi naman nakahalata si Peter. Sabay-sabay kaming nag-dinner noon at ang saya-saya ni Mrs. Carmen. Hindi ko alam kung totoo ba to o tulad ng dati ay kunwari lang. Nang umalis sandali si Peter para iayos ang parking ng sasakyan niya dahil dumating na ang tatay niya, ay saka ko na kumpirma ulit ang masamang ugali ni Mrs. Carmen. Lumapit ito sa akin. Tumabi sa akin. Inuubos ko na lang ang natitira kong ulam sa plato. Pagkaupo nito ay pinisil nito mula sa ilalim ang hita ko na may halong kurot. Binulungan din ako nito ng isang malutong na mura. Tumingin ako kay Joshua mula sa aking harapan at mukhang hindi naman niya narinig. Hindi ko alam ang isasagot. Kinurot ulit ako nito at sinabing gagawin niyang impyerno ang buhay ko at ang anak ko. Napatingin ako sa kanya. Damay ang anak ko? Pinigilan kong huwag maluha, Papa Dudut. Mabuti na lang at bumalik na kaagad si Peter. Tumabi ito sa akin at umalis na si Mrs. Carmen. Tinawag na ang kasambahay niya para magligpit na ng kinakainan naming lahat.
Hindi pa tapos kumain ang anak ko noon at parang gustong magprotesta pero tinignan ko ito at umiling. Kaya naman wala nang nagawa pa ang anak ko kundi ang uminom na lamang ng tubig. Lumapit ako sa kanya at nilinisan ang kanyang mga kamay. Umakyat na rin si Peter after niyang maglinis ng mga kamay. Magsha-shower muna daw ito sa kwarto namin, sunod na lang ako ang sabi ko. Habang tinutulungan ko si Joshua na maglinis ng kamay at bibig, ay lumapit ako sa kasambahay nila at tinanong kung kumusta ba ang trato sa kanya ni Mrs. Carmen. Tumingin lang ito sa akin at hindi sumagot. Nagpatuloy na lang ito sa pag-aayos ng mga plato. Papa Dudut, nagtuloy-tuloy ang ginagawang kasamaan sa akin ni Mrs. Carmen. Mula sa mga pagmumura kapag nakikita ako nito, tatapakan ang mga paa ko at hihilahin ang buhok ko kapag nasasalubong ako nito sa kusina at walang nakakakita. Tiniis ko ang lahat ng mga ito. Hindi ko na rin siya matingnan sa mga mata dahil pakiramdam ko ay masusunog ako sa mga tingin niyang yon. Mabuti at hindi niya pinagdidiskitahan ng aking anak dahil hindi ko alam kung ano ang pwede kong magawa sa kanya kung sakaling may gawin itong masama sa anak ko. Tahimik ka na naman dyan. May problema ba ulit? Wala naman. Kilala kita. Di ka ba masaya dito? Masaya. Masaya kasi nandito ka, kasama kita. Yun naman pala eh. Bakit ganyan ka? Madalas nakatulala ka na parang laging takot. Wala. Naninibago pa rin siguro ako dito sa bahay. Alam mo yun, parang kuting na dinala sa ibang bahay. Natatakot na baka saktan siya. Di ka kuting at di kita sasaktan dito. Walang pwedeng malakit sa'yo dito. Huwag masyadong mag-isip ng ganyan ha. Alam ko naman yun eh. Iba lang kasi yung pakiramdam talaga. Aya mo na, mawawala rin to. Masasanay din ako. Oo naman. Masasanay ka rin. Saka mag-aapat na buwan ka na rito. Kaya konting tiis na lang siguro ha. Mukha namang masaya dito si Joshua eh. Tuwang-tuwa nga dito ang anak mong yun eh. Takbo ng takbo kung saan-saan. Mukhang giliw na giliw din sa kanya si mama kasi lagi niyang kinukurot ang matabang pisngi niya eh. Pero sana wag naman niyang diinan para hindi siya masaktan. Di naman siguro. Ganun naman tayo kapag nanggigigil, di ba? Kala natin nasasaktan na natin yung pinanggigigilan natin pero di naman pala. Oh, bakit? Wala. May problema eh. Wala. Kilala kita. Peter, paano kaya kung... Paano kung ano? Kung bumalik na lang kami ni Joshua sa amin? Ha? Bakit mo naman gagawin yun? Di ka ba masaya dito? Uulitin ko, masaya naman ako eh. Pero kasi... Andito na kayo. Pamilya na tayo. Kung ano man yung pag-aalinlangan mo, baka pwedeng tanggalin mo na. Para naman di ako nag-iisip din ng iba, okay? Please? Okay. Sorry ah. Loisa, nga pala, sa susunod na linggo may trip ako papuntang Davao. Kailangan ko kasing ayusin yung mga franchise namin doon dahil di pwede si Papa. May operasyon kasi siya sa puso next month. Kaya ngayon pa lang dapat mag-rest muna siya. Iiwan mo ko? Para namang iiwan na kita forever niyan eh. Hindi, babalik din ako. Gaano katagal? Mga 4 to 6 months siguro. Ang tagal nun! Mabilis na yun, ano ka ba? Saglit lang yun, promise, babawi ako sa'yo. Anong gagawin ko dito nun? Alam mo namang nag-resign na ako sa trabaho ko. Mabuburyong ako dito. Mag-iiwan naman ako ng pera para makapasyal kayo ni Joshua eh. May internet naman. Pwede niyong gamitin yung sasakyan para pumunta sa parents mo. Doon na lang kaya muna kami ni Joshua habang wala ka. Wag na. Dito ka na lang para may kasama sina mama at papa. Sabi nga ni mama gusto niya kayong makabanding ni Joshua. Kaya maganda na rin to para maging close kayo. Ha? Sinabi niya yun? Oh,
Bakit parang di ka makapaniwala dyan? Mabait naman si Mama. Promise, pag umalis ako dito, mas magiging close na kayo niyan. Baka pagbalik ko, parang kayo na yung mag-ina. Pero Peter… Wala nang pero-pero. Sandaling panahon lang naman yun. Babalik din ako, promise. Saka lagi akong tatawag sa'yo. Video call sa gabi. Sige. Huwag ka na magtampo. Please? Hindi naman ako nagtatampo eh. Hindi ko lang alam ang gagawin dito kapag wala ka. Marami kang pwedeng gawin dito. Ayaw mo lang simulan. Pwede kang magpaturo ng gardening kay Mama, by the way. O kaya mag-mall kayo. Iiwanan ko kayo ng pera at magpapadala ulit ako sa susunod. Peter, may sasabihin kasi sana ako eh. Ano yun? Wala. Nakalimutan ko na pala. Ito naman, pabitin. Halika nga rito. Payakap, dali. Uy, ano ba? Mamaya biglang pumasok dito si Joshua. Hindi yan, masarap na tulog nun. Talaga? Sumapit ang araw ng pag-alis ni Peter at sumapit na rin ang araw na 100% na ang kasamaan ni Mrs. Carmen. Hindi lang mura ang inabot ko dito o pasimpleng sabunot, bunggo at sipa. Madalas papadudot kapag nakikita ako nito ay dumudura na lamang itong bigla sa aking balikat at mukha. Tatawa ito na parang nakakatawa ang ginawa niyang yon. Walang nakakakita. Minsan pa habang nasa hardin ako at nagkakape ay bigla itong lumapit sa akin at tinapunan ng lupa ang kape ko. Nagulat ako, papadudot. Tumayo ako para umalis na pero sabi niya, tikmang ko raw ang kape ko. Hindi ko ginawa. Sinigawan niya ako kaya napilitan akong tumikim. Saka siya tumawa at sinabing utu-utu raw ako. Tumatawa itong bumalik sa paghahardin niya samantalang ako ay napatakbo pabalik sa kwarto. Bakit siya ganon sa akin? Anong problema niya? Bakit hindi na makatao ang ginagawa niya? Lumipas sa mga araw na wala si Peter at lumala ng lumala ang turing sa akin ni Mrs. Carmen. Nag-take advantage ito sa pag-alis ng kanyang anak at nakikita ng kasambahay nila ang ginagawa sa akin pero maski siya ay hindi rin umiimik. Malamang dahil sa takot nito kay Mrs. Carmen. Ang papa naman ni Peter ay bihira kong makitang lumabas ng kwarto. Hindi ito sumasabay sa pagkain pero sa tuwing nakikita ko nito ay hindi rin niya ako pinapansin. Akala mo ay hangin lang ako na dumaan. Sa ilang beses naming pagkakausap ni Peter ay panay ang pagkukumbinsi ko sa kanya na bumalik muna ako kina Mama. Pero ayaw niya. Hindi raw makakaganda sa dinadala ko na bumalik sa masikip na tirahan. Opo, papadudot. Buntis ako. Bago umalis si Peter ay sinabi ko sa kanya at tuwang-tuwa ito pero sabi ko sa kanya ay huwag munang ipaalam sa kahit na kanino. Ang sabi niya ay saka na lang daw sasabihin kapag bumalik na siya. Sana nga ay hindi pa halata gaano ang umbok ng tiyan ko noon. Mabuti na lang at payat ako. Pero papaano kung matuloy na ang 6 na buwan ni Peter sa Davao? Paano kung makita at mahalata na ni Mrs. Carmen ang tiyan ko? Ano ang magiging reaksyon nito? Panay na ang suot ko ng mga malalaki at maluluwang na shirts ni Peter para hindi mahalata ang tiyan ko. Mabuti na lang talaga, papadudot, at hindi tumaba ang aking pisngi at banga daliri. Panay na rin ang iwas ko kay Mrs. Carmen dahil baka tiyan ko ang mapagdiskitahan niya. Pero hindi nga nangyari yon. Nang makita ko nitong suot ang damit ni Peter ay nagalit siya sa akin. Wala raw ba akong ibang damit at kailangang damit pa ng anak niya ang gamitin ko? Hindi daw bagay. Mukha pa rin daw akong basahan. Hindi na naman ako umimik noon at hinawakan ko ang aking tiyan kung sakaling may gawin ito ay makakaiwas man lang ang tiyan ko. Pero mukhang hindi ko na maitatago ang sikretong ito.
dahil isang araw ay nahuli niya ako. Bakit ka nagsusuka? Ano po, may mali lang po siguro ako nakain kanina. 6:00 pa lang ng umaga. Hindi pa tayo nag-aalmusal. Ang aga mo namang kumain. Siguro po yung nakain ko kagabi. Kumain ka kagabi? Hindi ba sabi ko wag kang kakain sa gabi? Masyado kang matakaw. Hindi po, Mrs. Carmen. Yung tirang chichirya lang yung nung huling magkasama kami ni Peter. Inubos ko lang po kasi baka masira lang sa kwarto. Alis na po ako. Buntis ka ba? Po? Bobo o bingi? Kunwari hindi narinig. Buntis ka ba? Mrs. Carmen, Pwede ba wag mo akong madaan-daan sa ganyang pagpapaawa? Ano? Buntis ka ba? opo. Ipalaglag mo yan. Ano po? Ipalaglag mo yan sabi ko. Bakit po? Kasi ayoko magkaapo na galing sa'yo. Hindi naman po kayo inaano ng magiging anak ko eh. Wala akong pakialam. Hanggat hindi pa yan humihinga dito sa mundo, kitlin mo na yung buhay niyan. Alam na po ni Peter na buntis ako. Talagang ginigigil mo ko eh. Tonta ka? Aray! Tama na po, Mrs. Carmen. Aalugin ko yung ulo mo na yan para matauhan ka na hindi ka bagay sa pamilya ko. Ambisyosa ka masyado. Sino ka ba, ha? Gagawin ko po ang lahat. Huwag niyo lang po pakialaman na magiging anak namin ni Peter. Parang awa niyo na po. Lahat? Opo, lahat. Lahat po. Lumayas ka ngayon dito. Ay, teka. Hindi pala pwede dahil itatanong ka sa akin ni Peter kung nasaan kayo. Di kayo pwedeng mawala dito ng bastardo mong anak. Dito ka lang. Mrs. Carmen, please. Maging katulong ka dito. Habang wala ang kasambahay ko, pagsilbihan mo ko para may mapala naman ako sa pagpapalamon ko sa'yo. Opo. At pwede ba pagsabihan mo ang anak mo? Huwag masyadong masiba. Kung lumamon, akala mo 10 baboy? Palibhasa lumaki sa hirap yung anak mo. Kaya nung nakatikim ng masarap, umaabuso. Opo. Subukan mong sumuway at magsumbong kay Peter. Makikita mo. Tandaan mo, anak ko pa rin yun. Ako pa rin ang paniniwalaan niya dahil mas nakasama niya ako kesa sa'yo. Kaya subukan mo lang. Hindi po, Mrs. Carmen. Good. Umayos ka na dyan at maghanda ng almusal. At doon na nga nagsimula na ginawa akong alipin ni Mrs. Carmen. Nakita na ako ng tatay ni Peter na nagiging kasambahay na sa kanila pero parang wala itong pakialam at hindi man lang nagtatanong kung bakit ginagawa ko ang mga gawaing bahay. Iba talaga sila papadudot. Hindi ko alam kung bakit nila napapaniwalang mabuting tao sila kay Peter. O sadyang sa akin lang nila ipinapakita ang kagaspangan ng ugali nila dahil may anak ako sa pagkadalaga. Hindi ko na rin inisip yan masyado dahil mas lalo lang akong nai-stress at nalulungkot. Ayaw ko namang maapektuhan ang magiging anak ko. Mula noong nag-leave ang kasambahay nila ay doon na kami ng anak ko natutulog sa maid's quarter. Doon kami muna daw para malapit sa kusina at madaling mautusan. Nagtatanong si Joshua kung bakit kami kailangang doon matulog. Mainit daw at masikip at wala pa nga ang toys niya doon. Ang sabi ko sa kanya ay pinapagawa ang kwarto namin kasi may mga binutas ang daga. Mukha naman itong naniwala sa akin. Minsan, nagtanong din ito kung bakit ako nagwawalis, naglalaba at naghuhugas ng plato. Ang sabi niya ay hindi ko naman daw yun ginagawa dati noong andun pa ang Daddy Peter niya. Ang sabi ko na lang ay nababagot kasi ako at walang magawa kaya naglilinis na rin ako ng bahay. Naniwala ulit ito. Hanggang kailan ba ako magsisinungaling sa anak ko? Ang tanging nagpapalakas na lang sa akin ngayon ay si Peter. Sa tuwing tumatawag ito ay gumagaan naman ang loob ko
at nakakayanan ko ang lahat-lahat. Hello, Peter? Oh, Loisa, napatawag ka. Gabi na. Di ka pa ba matutulog niyan? Patulog na rin. Naisip ko lang kasing tumawag kasi miss na kita. Miss na rin kita kung alam mo lang. Gusto ko na nga hilahin yung mga araw sa kalendaryo para dumating na yung araw na makakauwi ako sa'yo eh. Gusto ko na kayong makasama ni na Joshua. Gusto ko na makita ang tiyan mo. Oh, huwag ka nang umiyak. Baka makasama sa'yo yan eh. Wala to, hayaan mo lang. Namimiss lang kasi kita eh. Mabilis na lang ang araw. Makakauwi na rin ako. Gagawin ko lahat matapos lang ang mga trabaho ko dito. After nun, masasamahan na kita sa mga check-up mo. Oo nga pala, nakapagpa-check up ka na ba? Hindi pa eh. Ha? Bakit? Kasi marami akong ginagawa ngayon. Nagtatrabaho ka ba dyan sa bahay? Tatawagan ko si Mama. Sasabihin ko na sa kanya ang kalagayan mo para di ka na masyadong pagtrabahuin dyan. Baka kung ano pang mangyari sa baby natin eh. Wag! Wag mo nang tawagan ng mama mo. Hindi naman ako nagtatrabaho dito eh. Ang ibig ko sabihin yung kay Joshua. Yung hatid sundo ko siya sa school. Tapos syempre, inaasikaso ko siya lalo na sa mga assignments niya. Medyo nakakapagod nga lang talaga kasi lumalaki na talaga si Joshua eh. Mas lumalaki na rin tuloy yung responsibilidad ko sa kanya. Hayaan mo, pag andyan na ako, magtutulungan tayo. Konting tiis pa. Uuwi rin ako dyan. Hintayin mo lang ako. Di ka na mahihirapan pag uwi ko. Hindi na ako mahihirapan? Oo, kasama mo na ako nun eh. Di ko hayaang masaktan o mahirapan ka. Di ba yun naman ang promise ko sa'yo? Buhay Reyna ka lagi sa akin. I love you. I love you more. Uwi ka kagad ha? Yes, uuwi ako basta matapos lang lahat. Para sa inyo naman tong ginagawa ko eh. Kailangan ko magsipag para sa future nyo ni na Joshua. Ang swerte ko naman sa'yo. Thank you. Mas maswerte ako sa'yo. Ano ba yan? Nagtadrama na naman tayo eh. Alam mo namang ayoko ng ganito. O sige na, matulog ka na dyan. Huwag ka nagpupuyat. Alam mo namang di maganda yan sa buntis, okay? Bukas i-update kita sa schedule ko para di ka na mag-worry, okay? Okay. Good night. Good night. Peter, I love... Tahimik at pigil akong umiiyak nang matapos ang tawag namin ni Peter. Hirap akong huminga sa pagpipigil kong umiyak dahil baka magising si Joshua. Pinagmasdan ko ang anak ko at kitang-kita ko itong nakasiksik sa gilid ng kama. Awang-awa ako sa kanya. Pawis na pawis ito dahil halos hindi na umabot sa kanya ang hangin mula sa maliit na electric fan ng kwartong yon. Maliit ang single bed na kama para sa aming dalawa, lalo na ngayong lumalaki na unti-unti ang tiyan ko. At mas lalong lumalaki ang katawan ni Joshua. Naisip ko tuloy na matulog na lang sa sahig para maging komportable na ang tulog ng anak ko. Naglatag ako ng kumot sa sahig at doon ay nahiga. Pasilip-silip na lang ako sa kama para ma-check kung maayos pa ang tulog ni Joshua. O baka biglang magising ito at hanapin akong bigla. Nag-isip ako nang irarason ko kung sakaling mang maabutan ako nitong natutulog sa sahig. Pwedeng dahil naiinitan ako sa kama o kaya ay namiss kong humiga sa sahig. Ano kayang pwede kong irason na hindi siya magdadagdag pa ng isusunod na tanong? Habang nakahiga ako ay naiisip ko si Peter. Panay ang tingin ko sa kalendaryong nakasabit sa dingding ng kwarto.
May 2 buwan pa bago umuwi si Peter. After noon ay magiging okay na ulit ang lahat. Siguro ay pasimple na lamang akong kakawawain ni Mrs. Carmen. Mas okay na yon sa akin kesa yung inaraw-araw niya akong sinasaktan at kinakawawa. Naluhan na lamang ako. Bakit ba ako napunta sa ganitong sitwasyon? Ngayon na nga lang ulit akong liligaya pagdating sa pag-ibig pero bakit parang kinokontra pa? Hindi ko ba deserve na maging masaya? Bakit lagi na lang may mali kapag nagmamahal ako? Hindi ba ako pwedeng mahalin at maging masaya nang walang ibang inaalala? Hindi ko na rin alam. Sana nga ay masabi sa akin kahit sa panaginip lang kung ano nga ba ang dapat kong gawin para matigil na tong nangyayari sa aking kamalasan sa pag-ibig. Sa mga sumunod na araw ay naging ganun pa rin ang trato sa akin ni Mrs. Carmen. Minsan nagpaalam ako sa kanya para magpa-check up dahil hinahanap ni Peter ang form ng proof na nagpa-check up nga ako. Nagwo-worry na kasi ito sa akin pero noong magpaalam ako sa kanya ay tumawa lamang ito at sinipa ang legs ko. Napaupo ako noon. Marami pa raw gagawin sa bahay, bakit hindi yon muna ang unahin ko kesa magpa-check up? Sinabi ko sa kanya na hinahanap kasi ni Peter ang check-up form pero ang sabi niya ay gagawa siya ng paraan. Mampipeke na lang daw. Hindi ako sumagot, Papa Dudut. Pupunta na sana akong muli sa kusina pero nagsalita ito. Huwag ko na raw masyadong alagaan ang dinadala ko kasi pinagdarasal naman daw niya sa Panginoon na mamatay ang anak ko. Doon ay para akong binuhusan ng malamig na tubig, Papa Dudut. Tao ba talaga ang kaharap ko? Bakit nagagawa niyang magsalita ng ganon? Apo niya ang dinadala ko. Hindi man niya ako tanggap pero nabuo ang batang ito sa tulong ng anak niyang si Peter. Ganon na ba siya kamunghi sa akin? Pinigil ko ang sarili ko na magsalita pa. Ayoko na ng gulo. Pagod na ang katawan ko at sobra na ang panghihina ko. Gutom na ako pero hindi ako pwedeng kumain hanggat hindi pa natatapos lahat ng gawain sa bahay. Kahit ang anak kong si Joshua ay pumasok sa school na hindi man lang kumakain. Awang-awa ako noon dahil minsan ay pinatawag ako ng teacher niya dahil nang hablot daw ng pagkain sa kaklase niya. Kinausap ko ang anak ko at tinanong ko kung bakit ganon ang ginawa niya. Umiiyak lang ito at nagsorry. Gutom na daw kasi siya. Nakiusap pa siya sa akin na kahit kanin lang ay pabaunan ko siya. Hihingi na lang daw siya ng asin sa kantin nila. Durog na durog ang pusong ina ko sa mga sinabi ng anak ko pero wala akong magawa. Pati siya ay nadadamay na sa problema ni Mrs. Carmen sa akin. Hindi ko na alam kung makakayanan ko pa ito, lalo na kung anak ko na ang nahihirapan. Isang araw habang nagpapaligo ako ng alagang aso ni Mrs. Carmen ay nagulat na lamang ako nang marinig ko ang palahaw na iyak ni Joshua. Napatakbo ako sa kinaroroonan niya at nakita kong hila-hila ni Mrs. Carmen ang braso niya. Hinila ko ang anak ko sa kanya. Iyak ng iyak ang anak ko. Pati ako ay napaiyak na rin. Tinanong ko kung ano ang nangyayari. Galit na galit si Mrs. Carmen at sinabing nagnakaw daw ng pagkain si Joshua sa ref. Kinuha nito ang isang monay doon. Naalala ko pa ang monay na yon. Pasira na yon. Ang sabi ko ay itatapon ko na yon dati pero huwag daw kasi ipapakain pa raw sa amin kapag wala nang may pakain sa amin. Pati ba naman yon ay ipagdadamot pa niya? Humingi na lamang ako ng tawad. Kunwari ay pinagalitan ko ang aking anak para makita ni Mrs. Carmen na hindi ko siya kinakampihan. Para hindi na lumala ang galit nito. Sinigawan at tinulak pa kami ni Mrs. Carmen bago siya umalis ng bahay. Minura kami at sinabing mga patay gutom daw kami. Hinampas pa niya ang kanyang shoulder bag sa ulo ng anak ko. Umiyak tuloy lalo si Joshua.
Nagugutom lang naman ako, Mama. Hindi ba kasi ako kumakain? Kaya kinuha ko yung tinapay sa ref. Tapos, bigla pong dumating si Mrs. Carmen. Nahuli niya ako. Sorry anak ha. Wala daw kasing pagkain ngayon eh. Kaya mamaya pa tayo kakain. Pero Mama, kumain naman sila kanina eh. Di naman tayo sumubay. Ang dami kasing ginawa ni Mama. Taka na. Pag may padala si Daddy Peter, bibili tayo ng maraming pagkain. Huwag ka nang umiyak ha. Ano bang masakit sa'yo? Ito, Mama, oh. Masakit ang braso ko kasi kinurot niya. Dumudugo nga po. Tapos, masakit bato ko kasi inampas po niya ako ng kamay niya dito. Dumudugo ang braso mo? Sandali ha, kukuha lang ako ng tissue. Huwag mo ko iwan, Mama. Baka balikan ako ni Mrs. Carmen. Umalis na siya. Please, Mama. Okay. Halika na sa kwarto. Matulog ka muna ha. Tatapusin ko muna yung ginagawa ko. Tapos, sasamahan kita, okay? Di ba tayo kakain, Mama? Anong oras po tayo kakain? Mamaya anak, promise. Gagawa ako ng paraan, ha? Oh, saan ka pupunta? Pwede ko ba kunin yung monay sa basurahan, Mama? Kahit yun na lang po. Anak, madumi na yun eh. Okay lang yan, Mama. Gutom na kasi ako talaga, Mama. Sige. Kunin mo na. Ito, Mama, oh. Hati na tayo. Alam ko, di ka pa kumakain. Anak, okay lang. Sige na, kainin mo na yan. Pero akin na muna. At ipapagpag muna ni Mama, ha? Sige po, Mama. Ma? Ano yun, anak? Sorry, Ma, kasi nagnakaw po ako. Bad po yun, alam ko po. Okay lang, anak. Hindi mo kasalanan yun. Ito na yung tinapay mo. Pumasok ka muna dun sa kwarto, ha? Wait mo ko dun. Okay po, Mama. Matapos ang insidenteng yon ay hindi ko na pinaalis sa tabi ko si Joshua. Alam kong mali ang nagawa niyang kumuha na lang ng pagkain pero bata ito. Anong alam niya? Ang alam lang niya ay gutom siya at kailangan niyang kumain. Masama ba yon? Pakiramdam ko ay wala akong kwentang ina ng time na yon dahil hindi ko man lang maprotektahan o nadepensahan ang anak ko kay Mrs. Carmen. Pero ano bang magagawa ko? Napapaikot niya ako sa mga palad niya. Dati, ang akala ko kung mananahimik ako ay hindi nalalala ang sitwasyon. Pero mukhang nagkakamali ako. Ang tanging nakita ko na lang na solusyon para hindi siya pag-initan ay ang isama siya lagi kung saan mang parte ako ng bahay nandon. Kahit magtaka pa o maburyong, dapat kasama niya ako. Pero mali na naman ako. Dahil mas lalo pa siyang pinag-initan ni Mrs. Carmen nang makitang panay ang sunod nito sa akin. Sinigawan niya si Joshua at sinabing aso daw ba siya para sumunod ng sumunod sa palda ko. Nanginginig noon ang anak ko dahil akmang hihilahin sana nito ang buhok ng anak ko pero humarang ako kaya tiyan ko ang natamaan niya. Nasaktan ako noon. Nag-alala, napaupo at sinapo ko ang aking tiyan. Nagtungo ako sa CR para i-check kung dinugo ako. Nang makita kong ayos pa naman ako at nawala kahit papaano ang sakit ay lumabas ako ng CR. Nandun si Joshua. Naghihintay sa akin at patuloy pa rin ang panginginig.
Awang-awa ako sa kanya. Niyakap at nagsorry ako. Hindi niya dapat nai-experience ito kung hindi dahil sa akin. Kaya naman kinabukasan ay inayos ko na ang dapat ayusin. Mama, bakit niyo po nilalagay ang damit ko sa bag? Saan ako pupunta? Anak, namimiss ka na raw kasi ni na lolo at lola mo eh. Gusto ka raw nila makita. Miss ko na rin po sila. Gusto ko na nga rin po sila makasama eh. Sasabihin ko pong ginagawa ni Mrs. Carmen sa akin, Mama. Ay naku anak, yan ang wag mo gagawin ha. Mag-promise ka na hindi mo isusumbong yon, okay? Pero bad po siya, Mama eh. Dapat isumbong ang ganun. Anak, kasi baka mag-away-away sila. Ayaw natin ng gulo, di ba? O mag-promise ka na hindi ka magsusumbong. Promise? Sige po. Good boy. Sige, pakikuha mo na yung isang sapatos mo doon at ipaplastic ko na yan. Eh, ikaw Mama, hindi ka ba sasama sa akin? Hindi eh. Kailangan kasi nandito ako. Pero susubukan kong dumalaw doon kapag wala na akong ginagawa dito, ha? Ayoko, Mama. Kung di ka sasama, di na rin ako pupunta. Kailangan mo ako dito. Baka saktan ka ni Mrs. Carmen. Hindi, anak. Kaya ni Mama ang sarili niya, okay? Kailangan mo nang pumunta kina lolo at lola, ha? Please, huwag na makipagtalo kay Mama. Ayoko, Mama, please. Gusto ko kasama kita. Anak naman, makinig ka kay Mama. Dahil ba to sinagnakaw ako ng tinapay, Mama? Hindi ka naman naulitin yun eh. Promise ko yan sa'yo. Itutulog ko na lang gutom ko tulad ng sabi mo. Wala ako idala kina lolo at lola. Gusto kita kasama, Mama. Please, Mama. Anak. Hindi na ako magre-reklamo kung wala akong pagkain, Mama. Okay lang ako, Mama. Di na rin ako susunod-sunod sa'yo. Dito lang ako sa kwarto para di na magalit si Mrs. Carmen sa'yo, Mama. Please, Mama. Anak naman eh. Sandali lang anak ha. O, dyan ka lang muna. Tumatawag ang Daddy Peter mo sandali. Ha? Sandali lang to. Mama. Peter, hello? Kumusta? Hello, Loisa. Kanina pa akong umaga tumatawag ah. Bakit di mo sinasagot? Ano kasi, naglaba ko ng damit ni Joshua. Ipalaba mo sa kasambahay. Ay hindi na, konti lang naman yun. Yan ka na naman eh. O bakit ka napatawag? Good news! Mapapaaga ang uwi ko! Next month na! 2 weeks na lang magkikita na tayo. Maagang natapos ang lahat. Grabe, sobrang excited na ako. Talaga ba? Oh, bakit parang umiiyak ka? Okay ka lang? Sinisipon kasi ako. Alam mo naman ang mga buntis, madaling magkasakit. Pa-check up ka please. Oh yes, nakasunod na yan sa mga gagawin ko. Good. Pag uwi ko, ako na mismo ang sasama sa'yo sa mga check-up mo. Kasama natin si Joshua para may part siya sa pagbubuntis mo. Oo nga pala. Nabili ko na yung toy car na gusto ni Joshua. Kausapin ko siya, please. Tulog siya eh. Mamaya sasabihin ko. Tulog na naman? Parang siya yung buntis ah. O sige, sabihin mo ah. Matutuwa yun. Peter, dun muna si Joshua sa bahay ni na Mama at Papa ha? Oh, bakit? Mas malapit sa school. Tapos, miss na rin daw nila dun eh. Ganun ba? Gusto ko pa naman siya makita at makasama. Dadalaw naman tayo doon pag dumating ka na. Ha? Okay lang ba sa'yo yun? Nanay ka. Di mo mamimiss ang anak mo? Siyempre, mamimiss. Pero kasi, miss na daw siya dun eh. Sige, kung yan ang desisyon mo. Pero kung ako lang, ayoko sana para may nakakasama ka dyan. Baka mangulila ka eh.
Parang si mama nun, nung nagsimula akong bumiyahe. Kapag sinasama ako ni Papa na mag-out of town, nako, kulang na lang hilahin niya ako pabalik sa kanya. Grabe si mama. Mahal na mahal ka ng mama mo, no? At mahal na mahal ko rin siya. Kaya nga pinatira kita dyan kasi gusto ko mahalin ka rin niya. Tulad ng pagmamahal niya sa akin. Isang pamilya na tayo Lalo na siguro kapag nalaman niya na buntis ka na. Peter, mamaya na lang ulit ha. Baka nagising na si Joshua sa kwarto. Tawag ka na lang mamaya ulit ha. Okay, sige. Ingat kayo sa paghatid mo kay Joshua ha. I miss you. I miss you. I love you. I love you more. Sobrang sakit sa pakiramdam na ihiwalay sa akin ang anak ko, pero kung ito naman ang paraan para maprotektahan siya ay gagawin ko paulit-ulit. Alam kong kapag nasa paligid lang siya ng mga mata ni Mrs. Carmen ay hindi siya magiging ligtas. Alam niyo yung pakiramdam nung time na iniwan ko na siya sa bahay at walang kaalam-alam ang magulang ko sa mga nangyayari. Durog na durog ang puso ko habang umiiyak ang anak ko at ayaw nitong bumitaw sa tiyan ko. Nagmamakaawa. Huwag ko raw siyang iwanan. Magiging mabait na raw siya at awang-awa ako noon sa anak ko dahil buong akala niya ay kasalanan niya kung bakit ganon ang trato sa amin ni Mrs. Carmen. Pagka-uwi ko sa bahay ni na Peter ay doon ko binuhos ang lahat ng luha ko. Pilit kong pinapakalma ang sarili ko. Sa pagdating ni Peter, magiging maayos na rin kahit papaano ang sitwasyon ko. Konting tiis na lang. At noong dumating na nga ang araw ng pagkikita namin ni Peter ay halos hindi ako mahiwalay sa kanya. Yakap-yakap ko siya na akala mo'y ilang dekada kaming hindi nagkita. Panayang tanong nito sa mga nangyari sa bahay. Sagot ako ng sagot na parang ang saya-saya ko kahit na hindi naman. Nang tanongin nito kung kumusta ang trato sa akin ng kanyang ina ay ngumiti lang ako. Pumasok sa isipan ko na magsumbong. Lahat-lahat ng ginawa nito na mali sa akin mula noong unang araw na nakilala ko siya. Gustong-gusto ko nang isumbong lahat ng nagawa nito kay Joshua. Gusto kong gumanti at sabihin lahat kay Peter. Gusto kong kamuhian niya ang kanyang ina. Pero nang ibuka ko na ang aking bibig ay iba ang mga sinabi ko. Sinabi ko papadudot na maayos naman ang nanay niya. Hindi ko lang nakakausap masyado kasi busy si nanay niya sa negosyo nilang naiwan dito sa Manila at sa Laguna. Ngumiti lang si Peter. Natutuwa daw siya kahit papaano ay maayos kaming dalawa. Alam ko na magagalit kayo sa akin dahil hindi ko sinabi sa kanya ang katotohanan. Kung alam nyo lang na gustong gusto ko na rin pero ayokong ako ang maging dahilan para kamuhian ni Peter ang kanyang ina. Kitang-kita ko naman kung gaano niya kamahal ang kanyang ina. Madalas ang kwento nito sa lahat ng sakripisyo ng kanyang ina para sa kanilang mag-ama. Siguro nga mabuting ina talaga si Mrs. Carmen kay Peter. Pero malas ko lang dahil hindi siya naging mabuting biyanan sa akin. Isa pa ay ayaw ko na rin makadagdag pa sa problemang kinakaharap ng pamilya niya sa ngayon. Neto lang kasi ay nalaman ni Peter na may kabit si Mrs. Carmen at ang unang nakaalam nito ay ang kasambahay nila. Kaya naman agad niya itong pinaalis para hindi na kumalat pa ang katotohanan. Pero dahil nga sadyang kakaiba ang ugali ni Mrs. Carmen, ay nagbalik ang kasambahay nilang ito at sinabi sa asawa ni Mrs. Carmen na may kalaguyo ito. Pinalaya siya sa kanilang bahay at hindi ko na rin alam kung nasan siya sa ngayon. Sobrang lungkot ni Peter dahil nakikita ko naman kung gaano talaga niya kamahal ang nanay niya. Ang sabi ni Peter ay sumusubok ang kanyang nanay na ayusin pa ang relasyon nila ng asawa niya, pero mukhang sumuko na ang tatay ni Peter. Hindi ko rin talaga alam kung eto na ba yung karma niya sa mga ginawa niya sa akin, pero sana naman ay hindi. Dahil para sa akin, gaano man kasama ang isang tao sa iyo, wag na wag mong hihilingin na mapasama ito.
Ang inyong kapuso at kabarangay, Loisa.